Kapag sinasabi ang kasabihan sa Ingles na cleanliness is next to godliness, dahil ang ating pagiging malinis ay nagpapakita ng ating pagkamakadiyos. Madali lang ang paglilinis. Sa ating puso nagmumula ang galit, hinanakit, inggit, pangangalunya at iba pang uri ng kasamaan. Ang mga germs at bakterya, kahit na nagdudulot ng sakit, ay madali namang maalis. Pero ang maruming kalooban ay mahirap linisin. Ang maitim na budhi ay napakahirap, mga puso ay nawawala at ang ating sugatang kalooban ay nahihilom. Daig pa nga nito ang pagpuputing nagagawa ng Tide, ang pagpatay sa bakterya ng Safeguard at ang pagtanggal sa sebo ng Joy. Panatilihin nating malinis ang ating kalooban upang ang ating mga puso'y mapuno ng galak sa pagsunod sa mga utos ng Diyos at mamutawi sa ating bibig ang pagpupuri sa Kanya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. Our positive thought for this hour. Together is our favorite place to be. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018. September 1, BEC Babasit West, BEC Madriaga, and BEC Uraan East. September 8, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. September 15, BEC Tubal East, BEC Sapsibisal. September 29, Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Namakpakan. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of September 2018. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jorhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Reggie Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manaoag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon.
The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said novena masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manaoag Radio, and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Ating pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day, and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday, and 4:30 in the afternoon every Saturday, and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on sa our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at salipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito lamang sa Manaoag Dominican Radio. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. The Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, in cooperation with Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, invites you to listen the program Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. We will be talking about vocation. Vocation started at young age. Pwede yun, Ayun po. yes. And then when I was in college, naramdaman ko po ulit yun. Naalala ko yun nung bata ako na, ay gusto ko pala, naalala ko gusto ko palang magmadre. Mhm. And then, nag-start po yun, hindi ko siya narinig pero naramdaman. The program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams every Saturday from 1:30 to 3:30 in the afternoon. Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? We invite everyone to listen and join in the program Reflections with Mary. Reflections with Mary. A program that shares some reflections regarding this Sunday's Gospel. Reflections with Mary. Reflections with Mary with Father Chuck and Sister Clarina. Ano naman ang nakikita mong sinabi mo ngang it is both negative and positive? Ano nakita mong positive? In a positive way po, Father, na meron yung time na, siguro time na niya para hindi na siya masyadong mahirapan. Every Sunday from 8 o'clock to 9 o'clock in the evening, only here at Manaoag Dominican Radio, Blessing Radio. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. We invite everyone to interact and join the program Afternoon Delight. Afternoon Delight. Afternoon Delight.
with Kasamang JT and Kasamang Yum. Magandang pag-usapan yan para po sa ating mga listeners po out there. Oo. Pwede po kayo mag-share ng inyong mga sentimento or kung ano po yung mga opinion nyo po. Siguro, if I will put it into a question, ano yung pighati mo that made you a better person? Ayan. Afternoon Delight. Only here at Manawag Dominican Radio, your blessing radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM.
Happy Saturday. Tomorrow is Sunday. Time to go to church. Time to remember. Time to spend time with the family. Just reminding you in anticipation. Happy Saturday. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana a day for September 1, entitled Do Good. Taken from the letter of St. Paul to the Ephesians, chapter 4, verse 30. And do not bring the sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. Remember, He is the one who has identified you as His own, guaranteeing that you will be saved on a day of redemption. Insight: do not seem to have salvation in life. Be kind, forgiving to each other as Christ did for us. Reminder: the best way to know God's will is to say I will to God. This is again your DJ Sky, sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Good evening, everyone. We are reminding you here not to forget to count your blessings. That's why, stay tuned here in Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Sabah
In the presence of our King, there is joy forevermore. Let us lift our voice and sing songs of glory, songs of honor, songs of praises unto our King. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lord of Lords. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lord of Lords. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lord of Lords. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lord of Lords. He's worthy. He's worthy. He's worthy. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lord of Lords. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lord of Lords. All right. Glory to God. The radio that calls you to God. Malawak Dominican Radio. Ikaw ba'y natabalisa araw-araw mong mga kailangan? Pagkain at lamig, tirahan at salapi, ano man ang iyong hinihingi. Basta mong mga ibig, sila hindi naghahasi, pagkain nila'y galing sa langit. Basta mong mga bulaklak,
Sila hindi nagpapaga, damit nila'y mariringa. Tao higit na mahalaga, kahit kaninong nilikha, binigay niyang lahat, pati bugtong niyang anak. Isipan mo'y huwag hulugin, pangako niya ay ang kining. Ang sabi ni Jesus, ito ang iyong gawin. Unahin mo ang kaharian ng Diyos. Lahat ng ito'y itatagdag ko sa iyo. Unahin mo ang kaharian ng Diyos. Lahat ng ito'y itatagdag ko sa iyo. Panalangin sa Diyos, iyong pairalin, wag na wag kang pahuhumanan. Doon sa mga tao, tanging atikain, mabuhay lamang upang kumain. Tao higit na mahalaga, kahit kaninong nilikha, binigay niyang lahat, pati bugtong niyang anak. Isipan mo'y huwag hulugin, pangako niya ay ang gining. Ang sabi ni Jesus, ito ang iyong gawin. Unahin mo ang kaharian ng Diyos. Lahat ng ito'y itatagdag ko sa iyo. Unahin mo ang kaharian ng Diyos. Lahat ng ito'y itatagdag ko sa iyo. Unahin mo ang kaharian ng Diyos. Lahat ng ito'y itatagdag ko sa iyo.
kaibigan, sa gabing ito, kayo po ay aking inaanyayahan na magkaroon ng peace of mind. Alalahanin lagi natin na tayo ay mahal na mahal ng Diyos. Totoo po, tayo may mga pagkukulang at pagkakasala, pero nandoon din po ang pagpapatawad ng Diyos. Ang Diyos ay laging handang magpatawad. Kaya nga, lumapit tayo sa Kanya. Huwag po tayong mahihiya. Aminin po natin ang ating mga pagkukulang at pagkasala at ating mapapanibago ang mga bagay na yan. Simulan natin na palaging aminin ang ating mga pagkukulang at panibaguhin ang ating pananaw at humingi ng tulong sa Diyos at magagampanan po natin ang mga bagay na yan. Dahil ang Diyos ay handang magpatawad, ang Diyos ay handang tumulong, ang Diyos ay handa tayong palakasin sa panahon na tayo nanghihina, pinanghihinaan ng loob, pinanghihinaan ng katawan, nagkakasakit, pero nandun po ang Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Kaya sa gabing ito, inanyayahan ko po kayo, just feel the presence of God. Mahal na mahal po tayo ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Totoo, siguro tayo nagpapabaya sa Kanya, pinapabayaan lang po natin ang ating mga sarili, abala-abala tayo sa mga bagay-bagay, abala-abala tayo sa mga bagay dito sa mundo, pero sana po, bigyan natin ng puwang, bigyan natin ng panahon, let us give space, let us give time for God, dahil gusto ka ng Diyos bigyan ng kapahingahan, gusto ka ng Diyos bigyan ng kasaganahan, gusto ka ng Diyos na bigyan ng mahabang buhay, at gusto ng Diyos na magkaroon ka ng tunay na kaligayahan. At ang tunay na kaligayahan na yan ay matatagpuan lamang pag tinanggap natin ang Diyos sa ating buhay. May Diyos po na nagmamahal. Kaya nga, hayaan po natin na tayo ay mahalin ng Diyos. Hayaan po natin na tayo ay yakapin ng Diyos ng Kanyang pagpapatawad, ng Kanyang pagmamahal. Hayaan po natin. Let us give God a chance to come to our life. Maraming salamat po. Bless the Lord, oh my soul, and let all that is within me bless His name. Oh,
kaibigan, sa gabing ito, hayaan natin na tayo ay magkaroon ng peace of mind. Hayaan po natin na bigyan natin ang ating sariling panahon na magnilay-nilay at pag-isipan ang isang katotohanan na tayong lahat ay mahal ng Diyos, na tayo ay pinatatawad ng Diyos, na tayo ay inuunawa ng Diyos, na tayo ay pinagpapasensehan ng Diyos. Kaya sa gabing ito, mga kaibigan, sana perceive, experience, maranasan natin ang presensya ng Diyos. Ang Diyos po ay naririto sa atin. Ang Diyos ay buhay na buhay sa atin. Nandyan po siya palagi. Hindi niya po tayo iniiwanan. Malamang tayo lang ang umiiwan sa Kanya. Iniiwanan po natin siya sa panahon na tayo ay abalang-abala sa trabaho, abalang-abala sa mga kaibigan at sa mga bagay-bagay sa mundo. Pero hindi tayo minsan man iniiwan ng Diyos. Kasama tayo ng Diyos. Kaya sa gabing ito, hayaan natin, bigyan natin pansin ang Diyos sa ating buhay. Hayaan natin na yakapin tayo ng Diyos. Hayaan natin na patawarin tayo sa ating mga pagkukulang at pagkakasala ng buong may kapal. Hayaan natin na tayong lahat ay makaranas ng pag-uunawa, pagmamahal, ng pagyakap ng Diyos sa atin. Dahil ang Diyos ay nandyan lagi, handang tumulong, handang magpatawad, handa na tayo ay bigyan ng masagana at magandang buhay. Yan po ang hangad ni Kristo sa atin kung bakit siya naging tulad mo, naging tulad ko. Ang Diyos naging tao. Parang tayo ay samahan sa buhay na ito. At sa mga panahon ng paghihirap, tayo ay mabigyan ng pag-asa, mabigyan ng lakas, at tingnan natin lagi siya na siya nga mismo ay naghirap para sa ating kasalanan, para sa ganon, sa halip na ikaw at ako ang magkamit ng kaparusahan. Inako niya ang lahat. Inako ng Diyos ang lahat. Inako ni Kristo ang lahat ng bagay na ito. He took upon Himself everything except sin. He took upon our sufferings, even our death on the cross. We deserve to die, but Jesus Christ took upon Himself. Lahat po inako niyan at inangkin niya yan para sa atin. Para sa ganun, tayo ay Kanyang mapalaya, na tayo ay maransom. Ika nga, na tayo ay mapalaya sa kasamaan. Kasi gusto ng Diyos na tayo ay magkaroon ng maganda at mabuting at masaganang buhay. Iyan po ang hangad ng Diyos. Kaya sa gabing ito, hayaan mo, maranasan mo ang Diyos sa iyong buhay. Our time now is 8 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon kaya. Panginoon, ako'y dinggin pagkat ako'y tumataghoy. Dinggin mo ang pagtawag ko't paghingi ng tulong. Kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Sabik akong naghihintay sa tulong mo, Panginoon, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong. Yaring aking pananabik, Panginoon, ay higit pa sa sirenong naghihintay sa pagsapit ng umaga. Magtiwala ka, Israel, magtiwala sa iyong Diyos. Matatag at hindi kukupas ang pag-ibig niyang dulot. Lagi siyang naghahandang sa sinuman ay tutubos. Ililigtas ang Israel, yaong kanyang hirang. Ililigtas niya sa kanilang kasalanan.
kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong bumagtas sa kalangitan ang iyong anak na nanaog sa kamatayan. Ipagkaloob mo sa kanila na nanaog sa pagkamatay ang kapalarang makaharap sa iyong kadakilaan bilang lumikha at manunubos kailanman. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Do not chase people. Be you and do your own thing and work hard. The right people who belong in your life will come to you and stay. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Have us be a family, always there to be strong and to lead. Sa mapagpalang umaga, bayang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at syempre sa lahat ng mga nakalagon sa atin dyan sa internet. Hi and hello, good morning, good morning, good morning. At syempre good morning sa lahat ng ating mga listeners, no, out there, ano. Magandang umaga po sa inyo. At katulad ng sinasabi namin, tayo po ay mag-Live Christ, Share Christ on air. Ito po yung pagkilala, no? Yung pagkilala sa ating Panginoong Diyos, yung Meet Christ and Share Christ and Live Christ. Meet Christ, Live Christ, and Share Christ. Ito po ay may tatlong module, katulad ng sinasabi natin. At ito po ay nasasangkutan ng tatlong mahalagang bahagi. Ito po yung pagkilala sa ating Panginoong Diyos, ang mamumuhay na may Panginoong Diyos, at siyempre, kung tayo namumuhay na sa ating Panginoong Diyos, ay maibabahagi na po natin yan. So, ito po yung sinasabi namin, at ito'y panawagan din naman ng Catholic Bishop Conference of the Philippines, at galing nga ito actually sa Roma o sa Santo Papa, yung tayo ay maging ebanghilista, no? Yung tayo ay mang-akit ng ating kapwa Katoliko upang magbalik loob sa ating Panginoon. Especially yung mga kapatid nating lagi nating sinasabi, yung parang nagsawa na o yung nawala na ng pananampalataya, nawala na ng tiwala sa ating Panginoon. Ganoon din naman sa ating simbahan. Kung kaya ang programang ito tatalakay tungkol sa ating Panginoong Diyos. Kaya samahan kami, no? Sa isang oras ng talakayan at pagbabahagi tungkol sa pagmamahal ng ating Panginoon. So, siyempre, gusto natin magpasalamat sa ating mga nakakasama dito sa ating stasyon, si DJ Cool. Kasama lang natin dyan sila Ace at si Joel. Maraming salamat sa inyong pag-alalay. At siyempre sa buong kongregasyon, ang Dominican Order, dito yan sa Dominican Radio, no? May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Kung gaya ng mga nakaraang araw, ito nalakay natin yung bakit nga ba, no? Bakit nga ba natin kailangan kilalanin ang ating Panginoong Diyos? At ano nga ba ang nagagawa niya sa buhay natin? At yan ay karugtong ngayon ng ating pag-uusapan
yung pagmamahal sa ating Panginoong Diyos. Siguro marami sa atin ngayon ang hindi makaramdam, no, sa pag-ibig at pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. Dahil nga sa mga bagay na nangyayari sa atin. Itong paghahayag na ito ay pagkilala, no, yung pagmamahal ng ating Panginoong Diyos, paghahayag ng pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. Kung kaya nga ito'y pinamagatan natin at God's love, no? Kasi sabi nga nila, ang sitwasyon ba ng mundo ngayon, ano? Napakagulo ng sitwasyon ng mundo ngayon. Magulo at gusot ang kalagayan. May mga digmaan, ano? Sa iba't ibang parte ng mundo ay may digmaan. Meron nga dyan, sa Korea nga, magparehong isang bansa lang, pero may digmaan, ano? May conflict, ano? Sa Iran, sa Iraq, nagkaroon dyan ng maraming gulo, no? Sa Libya, sa Syria, lalayo ka pa, sa Mindanao. Napakaraming gulo dito sa ating mundong ito na ating ginagalaw. At syempre, pag sinabi mong gulo, hindi lang naman yung bakbakan ng barilan, patayan, kung hindi, yan din naman yung gulo, sigalot, sa kapwa-tao, no? Sa atin, ano, dito sa ating ginagalawan sa Pilipinas, sa mga gobyerno, ang daming gulo, ang daming sigalot, ang daming away, no? Puntahan mo yung Kongreso at Senado, ay dyan, ang mga tao ay talagang hindi rin magkasundo-sundo. At ang kanilang mga layunin, sa ating bansa ay hindi nagkakaroon ng katuparan dahil din yan sa gulo at sigalot sa kanila, no? Sa kanilang hanay. At dahil ito ay maraming nahihirapan. Nagkakaroon ng pagkagutom, marami ang nagugutom sa iba't ibang panig ng mundo. Marami ang mahihirap. Kung titignan mo nga, kahit sa mayayamang bansa, ay napakarami ding mahihirap. Hindi lang dito sa Pilipinas. Dahil din yan saan? Sa gusot ng mga tao sa lugar na yan. No, hindi pagkakasundo-sundo. Kaya nga, ito'y apektado. Ang nakakalungkot dito yung apektado ay ang mga mamamayan na naninirahan dito. At ano pa? Merong patayan. No? Kahit saang sulok naman ng mundo, kahit anong bansa, ay laging meron dito. Pero bukod tanging kasuklam-suklam, ay yung pagpatay o pagkitil sa mga bata o yung tatawag nating abortion. Alam nyo ba na napakarami at milyon-milyon yung mga batang hindi sinisilang dahil sa pagkitil ng kanilang mga buhay o yung tinatawag nga nating abortion. Meron din diyang social injustice. Yan, maraming sumisigaw dyan, no? Hindi lang siguro mahihirap o karamihan dyan, mahihirap ang sumisigaw, pero may mga yayaman din naman na sumisigaw ng walang katarungan, no? On a personal level, maraming nakadarama ng kalungkutan. Kapigatian, magkatakot, walang kapanantagan, walang tiwala, at iba pa. At ito yung makikita natin, ano? Yung kalungkutan na yun, kung minsan ay nagre-resulta yan sa sobrang pagkatakot. At ito ay nauuwi, diba, no? Sa pagpapakamatay. Napakaraming kaso ng mga suicide ngayon, ano? Walang kapanatagan ng loob, wala nang tiwala sa gobyerno, wala nang tiwala sa kapwa. At kung minsan, ay pati sa Diyos, ay nawawala na rin ang tiwala. Naniniwala tayo na kailangang magbago ang sitwasyon sa mundo. Siguro lahat tayo, no? Lahat tayo ay naniniwalang kailangan baguhin o magkaroon ng pagbabago ang sitwasyon. Ang tao ay nagsusumikap upang baguhin ang mundo. Subalit ang kanilang pagpupunyagi ay hindi naman nagtatagumpay. Alam niyo kung bakit? Diba? Sapagkat nakabase ito sa sariling duno, no? Sa larangan ng medisina, sa pamamagitan ng ultrasound technique, no? Dito malalaman natin ang kasarian ng sanggol bago pa siya isilang. Subalit may mga magulang nagpapasyang kitilin ang unborn child kung hindi yun ang desired sex. May mga bansang ganito na nais nila o kapag may diferensya ang pinagbubuntis ng ina, ay pinagpapasyahan na nilang tapusin ang buhay o kitlin ang buhay o i-abort. Sa teknolohiya, nandiyan ang mga computers, ang mga internet at kung ano-ano pang bagay na nakapagpapatakbo sa atin ng mas mabilis. No? Ang tao ay di lubusang mapagkatiwalaan na gamitin sa mabuti ang karunong paglob sa kanya ng Diyos. Diba? Sa technology din. Minsan ginagamit natin ito sa pamamagitan ng pansariling kapakanan. No? Panluloko, panlilinlang. Ito yung ginagamit natin sa ating kapwa upang tayo magkamal o magkaroon ng mga bagay na gusto natin kahit na
sa mga masamang paraan. Actually, ang technology dapat ay nag-a-advance sa ating kaalaman at karunungan kung ito yung magagamit natin sa wastong pamamaraan. Katulad ng pagpapaunlad, hindi lang sa ating sarili, kundi rin sa ating kapwa. Sa food production, natuklasan ang mas mainam at higit na mabisang pamamaraan upang maparami ang anihin. Subalit marami pa rin ang nagugutom at mamamatay sa malnutrition at pagkagutom. Ang tao ay di natutong ibahagi ang sobrang panustos o biyaya at biyaya ng Diyos sa mahigit na nangangailangang kalahi o karating bansa. Ito yan, ang daming sitwasyon dati, maraming mga kumpanya o maraming mga taong nagtagumpay sa larangan ng pagpaparami ng pagkain at pagpapalaki nga, katulad nga ngayon, yung 45 days na manok at kung ano-ano pa, yung mga baboy na yan, yung mga alagain natin, yung mga poultry, ay madali na talagang palaguin at palakihin sa medyo maiksing panahon. Ngunit yung iba, dahil nga sa sobrang greediness kung minsan ng tao, sa sobrang pagpapahalaga sa salapi at sa kanyang estado sa buhay, kung minsan nagkakaroon ng pagkaswapang. Sabihin na natin pagkaswapang, alam niyo ba na may mga bansa o may mga pabrika o may mga kumpanya na kapag nakapag-produce sila ng mas marami o sumobra sa kailangang demand o ng pangangailangan, ay inililigwak nila yung ibang produkto nila. Di bali nang mabulok, di bali nang matapon. Wag lang pakinabangan kasi baka sumobra yung supply, bababa ang presyo, maapektuhan ang kanilang kita, maapektuhan ang kanilang ani. Naku, ayaw nila nun. At kaysa ipamigay sa mga mahihirap o mga bansang arating nila na pwedeng pakinabangan ng mga bagay na ito, ay pinipili pa nilang masira na lang yon, ibaon sa lupa o kaya itapon sa dagat o kung ano man, yung mga methodology na ginagamit nila rin, pamamaraan na ginagamit nila, ay para mabigyan ng proteksyon yung kanilang business o kanilang negosyo. Nakakalungkot sapagkat imbis na pakinabangan, dahil ito ang karunungan yan ay ibinigay naman sa atin ng ating Panginoong Diyos at pakinabangan ng ating kapwa-tao, ay pinipili pa nilang mabulok na lang ito o itapon. Okay lang sa kanilang may nababalitaan silang mga nagugutom at mga walang makain. Hindi nila ito ipansin sapagkat iba ang kanilang focus. Ang focus nila ay sa kanilang negosyo at sa kanilang pagkakaperahan o pagkakalago ng kanilang negosyo. At kuminsan nga, hindi lang yan, may mga mungkahi pa o panukala na ang solusyon ay sa pamamagitan ng man-made religious at iba-ibang ideolohiya, katulad ng kulto, yung transcendental meditation at saka yung Marxism. Ito yung mga parang yung mga bagay na tinatawag mo kasi itong transcendental meditation, ito yung pagtawag ito sa mga kaluluwa ng lumipas na at naging practice to mula pa nung 16th century, yung mga kulto ang nagpa-practice ito at ito hindi mabuti. Pagtawag ito ng mga espiritong hindi sa ating Panginoong Diyos. At yan, yung mga sitwasyon ngayon sa mundo na iba't iba ang tao, iba't iba ang tinitignan. Kaya ang gulo-gulo, may gera, may panlalamang, di ba? Ang teknolohiya ay ginagamit sa iba't ibang hindi mabuting paraan. Kung kaya ang mundo ay magulo at walang kaayusan. At yun, yung gulo na yan ay ayaw na mangyari ng ating Panginoon. Ang tao ay di nagtatagumpay dahil ang kanilang mga pagpupunyagi ay base sa dunong ng tao. Dunong ng tao. Ang kinakailangan ay ang dunong at pamamaraan ng ating Panginoong Diyos. Sabi nga niya doon sa Isaiah 55:8 and 9, ang wika ni Yahweh, ang aking isipay di nyo isipan, at magkaiba ang ating daan. Kung paano ang langit ay higit na mataas, ang daat isip ko'y hindi maaabot ng inyong akala. So, yung kaisipan ng tao, pag yun ang pinairan, at hindi kaisipan ng Diyos, sinasabi sa Isaiah na talagang magkakagulo, sapagkat iba ang kanyang isipan, at iba ang ating isipan. Magkaiba ang ating daan,
kung paano daw ang langit ay higit na mataas sa lupa, no? Ang isip ko'y hindi, sabi niya, ang daan at isip ko'y hindi maaabot ng inyong akala o mga panukala. So malayong malayo. Ano nga ba ang pamaraan ng Diyos? Tatanungin siguro natin, kapatid, may plano ba ang Diyos upang makawala tayo sa kinasasadlakan nating kawalang ayos at kaguluhan? Meron nga ba? Mga kapatid, meron. Mga brothers and sisters, ang starting point para maintindihan natin ang plano ng Diyos ay matatagpuan sa paglikha ng mundo na nasa Genesis. Sa Genesis, Kabanata 1, talata 31. At sinabi ng Diyos, pinagbasta ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. So wala siyang ginawang hindi maayos. Diba? Ang lahat ng kawalang ayusan at kaguluhan ay di naaayon sa ating Panginoong Diyos. Ayon yan sa Genesis 1:31, di ba? At sinabi niya rin sa Genesis Kabanata 1, talata 27, nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. So makikita mo yung picture ng Diyos sa atin. No? Walang magkakamuka. Pero yung ulo, yung mukha, yung ilong, mata, ang sinasabi ng Diyos ay magkasing. Diba? So, ang sinasabi niya, ang kapangitang dulot ng kasalanan sa buhay ng tao sa ating panahon ay di naaayon sa kalooban at plano ng Diyos. Diba? Pinagmasdan niya ang lahat ng kanyang ginawa at lubos siyang nasiyahan, sabi niya sa Genesis 31. At sinasabi niyang nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. So lahat maganda. Sinabi pa niya sa Genesis Kabanata 3, talata 8 hanggang 9. Pagdapit hapoy narinig nila si Eva at si Adan na naglalakad sa halamanan si Yahweh, kaya't nagtago sila sa kahuyan. Datapwat tinawag ni Yahweh ang lalaki at tinanong sila, saan kayo naroon? Naku, ito na yung tagpo, na ito si Eva at si Adan, ang ating mga ninuno, ay dinala sa Garden of Eden. At ibinigay, sabi ng Diyos sa kanila, sabi ni Yahweh, kunin nyo lahat ang inyong maibigan, gamitin nyo ang lahat ng inyong maibigan. Di ba? Kainin nyo ang inyong naisin, maliban lang sa isang bagay. Ang sabi ng Panginoon, maliban lang sa puno na nasa gitna na yan, o puno ng buhay na tinatawag. Sapagkat yung puno na yan, pag kinain nyo yan, ay kayo'y mamamatay. Ang sabi ni Yahweh. Pero alam mo naman, ang tao masyadong lapitin. Ika nga ng tukso. Sapagkat sa Garden of Eden na yan, ay nandiyan din yung serpent, yung ahas. At nagsabi doon na kay Eva, sabi niya, masarap itong punong kahoy na ito. Halika, kumain ka. Ngunit sinabi ni Eva, naku, hindi yan pwede sapagkat yan ipinagbabawal ng ating Panginoon. Ngunit mas hindi ang pagnanasa ng Diablo na sila'y ibulid, kung kaya ay si Eva ay kumain. Ang masakit na to, tinawag niya pa si Adan. At binigyan din. Kaya naman tayo mga lalaki. Sobra yata tayong masunurin. Kahit na panahon pa ni Eva at ni Adan. So, dahil siguro sa pagmamahal at pag-ibig niya kay Eva, diba? O yung, dahil sila magkasama, alam mo naman, ang lalaki mapagbigayan. Kinain din. So, eto na yung Genesis 8 and 9. Nung hapong yun ay hinahanap na sila ni Yahweh. Diba? At nagtatago na sila dahil nung matapos nilang kainin ang puno o yung bunga ng punong pinagbabawal sa kanila, ay nalaman nilang sila'y hubad. No? Nalaman nilang sila'y nakahubad. Kung kaya, parang nahiya sila, kaya nagtatago. Diba? So dito parang makikita mo na, hinahanap sila ng ating Panginoon, ng ating Panginoong Diyos, ang Diyos Ama. Diba? Kaya makikita mo tayo ay nakatalaga sa friendship with God. Nung hapon, diba? Nag-aalala ang Panginoon, nasaan na sila? Hinahanap, no? Kaya yun ang nangyari. Nung mangyari yun, ay sinabi ni Yahweh na sila ay lalabas sa Garden of Eden. So ang pagkabuwag ng ating ugnayan sa Diyos Ama
ay ating kagagawan at hindi intensyon o hinangad ni Yahweh na ating Diyos. Nasira ang plano ng Diyos. Ang original sin ay sumaatin na magkasala sina Eva at si Adan. At pagmula noon, ang tao ay patuloy nang dito malima sa Diyos at sa kanyang panukala. Naku, nagsimula na magrebelde ang tao noong panahon na yon. Magkagayon pa man, kahit pinarusahan ng Diyos ang tao, ay di niya pinabayaan o inabandona ang tao. No? Ang Diyos ay nagmamahal pa rin kahit na nagkaroon ng bigat na pagkakasala si Eva at si Adan. Binigyan pa rin niya ng Diyos ni Yahweh. Si Eva at Adan sila'y magkasala, no? Binigyan ni Yahweh ng mga damit na yari sa balat ng hayop. Makikita natin sa Genesis Kabanata 3, talata 21. At ipinangako niya na ang binhi ng babae ang durug sa ulo ng ahas na naglulong sa kanila, no? Sa kapahamakan o doon sa original sin. Ang binhi ng babae ang dudurog sa ulo ng ahas na ito. At sa Genesis pa lang makikita mo na yung pag-ibig ng Diyos sa tao. Hindi lumayo sa Genesis mismo. Nangako ang tao na may babaeng magsisilang ng isang binhi. Ito nga ang ating Panginoong Kristo na dudurog sa ulo ng ahas, na mapagsamantalang ahas o ng dyablo na yan, o mapanukso at nagbulid kay Eva at Adan sa kapahamakan o sa pagkamatay. Ang binhi ay si Jesucristo at ang babae ay ang ating mahal na ina. O di ba? Ang tagal, pero noon pa lang ang pagtubos ay nasa puso na ng ating Panginoong Diyos. Na kay Yahweh na yung intensyon at layunin na tubusin ang sangkatauhan sa pagkakasadlak sa kasalanan. Pinurasahan nga ng Diyos si Cain sa pagpaslang sa kapatid dahil sa inggit. Kapatid niyang si Abel, subalit binigyan si Cain ng tatak upang di siya patayin. No? Genesis 4:15, mababasa po natin yan. No? Na ang Diyos binigyan ng tatak sa noo si Cain upang ang makakita nito ay hindi siya paslangin o patayin. Ang buhay niya ay pinreserve pa rin ng ating Panginoon Diyos at kaligtasan. Kapag kung tatanungin niyo itong si Cain, ay pinatay si Abel sa sobrang selos. Sapagkat mas napapanigan o tingin niya o sa sobrang selos, ano naman ang selos? Ang selos ay walang pupuntahan yan. Sa sobrang pagkainggit kay Abel, ay nakagawa ng hindi maayos o hindi karumal-dumal ang ating kapatid na si Cain. No, pinatay niya si Cain dahil parang lagi siyang napapaboran at mas gusto ng Diyos ang kanyang mga hain. Sapagkat si Abel ay talagang kung ano yung mga first class sa kanyang mga ani sa kanyang poultry, yun ang kanyang binibigay. Samantalang si Cain, yung ani niya sa agrikultura ay yung mga binibigay niya, yung mga second class, minsan ni third class pa. At ang akala niya ay nalilihim ito sa ating Panginoon. Pero hindi. Kung kaya dahil doon, na naghahandog ng mabuti si Abel, ay kinainggitan niya at kahit kapatid niya, no? Tingnan mo ang diablo, no? Kung manulsol. At yan yung nangyayari sa atin araw-araw, no? Na sinusunod tayo ng diablo. Kaya ang plano ng Diyos ay hindi masunod sa ating mga buhay. Sa dako pa raw ng Genesis, mababasa natin ang buktutan ng tao noong panahon ni Noe. Ang Diyos ay nagpadala ng dilubyo, pinabaha para tuksain ang lahat ng tao at kasamaan sa mundo. Subalit nahabag pa rin siya, no? Itinangi pa rin niya, no? Inatasan niya si Noe na gumawa ng daong o yung barko na magliligtas sa mga banal sa kamatayan. Sapagkat dito nalaman din naman natin, no, ang kwento ni Noe na pinadala din, no? Nagdala rin siya ng mga pares, ng mga hayop, ng kung ano-anong bagay sa mundong ito upang magpagsimulan ng ating lahing muli matapos niyang gunawin ang mundo sa 40 araw na pagbabaha. Sa Genesis 11:1-9
Nakita rin natin dito makikita natin yung pagtatayo ng toreng aabot hanggang langit, yung tore ng Babel. Ang kasalanan ng tao ay patuloy na ginagalit ang Diyos sa kanilang pagtatayo ng tore ni Babel. Kung totoo siya, dito sa makabagong mundo natin, ganun din tayo Hanggang ngayon, nagtatayo din tayo ng sarili nating tore. Hanggang ngayon, di ba? Pag matahig tayo, kinakalaban pa natin ng Diyos. Hanggang ngayon, ang ating pag-uugali o ang ating mga asal ay malayo pa rin sa ipinag-uutos ng ating Panginoong Diyos. No? Madalas tayo, pag nagpupunyagi o namamayagpag, ay wala tayong kinikilalang Diyos. Ngunit pag bumagsak na ang kawawang Diyos, ay siya ring sinisisi. Subalit yung tore ng Babel na yan, katulad ng nangyayari din sa karamihan sa atin, ay hindi kinukonsinti ng Diyos. So yung pangyayari niyo sa Babel o yung tore ng Babel ay sinundan na ng buhay ni Abraham sa Genesis 12 na siyang naging daan tungo sa dakilang pananauli ng tao sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ayan na, no? So nandutundang sa Genesis lahat ito, hindi siya lumayo ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos, ang pagtubos. Makikita natin na mahal ng Diyos ang sanlibutan. Di iiwan ng Diyos ang tao sa kanyang marapat na tadhana, bunga ng kanyang pagkakasala. No? Ganda, no? Di iiwan ng Diyos ang tao sa kanyang marapat na tadhana dahil lamang sa kasalanang kanyang nagawa. Ang ganda, no? Ang ganda ng pangako ng ating Panginoon. Tapos, ang Diyos ay di walang malasakit o malayo sa atin. Mahal niya tayo at nais niya magkaroon ng personal na ugnayan sa bawat isa sa atin. Siya ay interesado sa bawat detalye ng ating buhay. Sabi niya, yun ang sabi niya sa Isaiah 48:17. Sabi nga sa Jeremiah 29:11, sa katunayan, paborito natin itong verse na ito sa katunayan, hangad ng Diyos na ibalik ang fellowship and intimacy with Him. Ang pag-isahin kay Kristo ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. Ang pag-isahin kay Jesucristo ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. At yan mababasa natin sa Efeso, Kabanata 1, 9 hanggang 10. So ano nga ba ang plano ng Diyos? Ito ang plano ng Diyos. Ito ang pagpapahayag ng kanyang pagmamahal sa atin. Di hinangad ng Diyos na mamuhay tayo sa pasakit, paghihirap, at kawalang hustisya. Hangad niya na magkaroon ng kapayapaan, katarungan at kaligayahan sa mundo. Isang lugar kung saan ay maaari siyang manahan at maghari kapiling natin. Isang lugar kung saan ay maaari siyang manahan at maghari kapiling natin. So, ninanais din pala ng Diyos na dito pa lang sa lupa ay makasama natin siya. Na magkaroon tayo ng kapayapaan, na magkaroon ng katarungan at kaligayahan sa mundo. Yun pala ang hangad ng Diyos. Yun pala ang plano ng Diyos. No? So, paano ito magaganap? Kung titingnan natin sa sitwasyon ngayon, napaka-imposible na. No? Sa aganapan o nagaganap sa ating paligid at sa buong mundo, ay napaka-imposible na. Pero sabi, tignan natin ang wisdom ng Diyos o yung karunungan ng Diyos. Kailangan natin ang God's point of view. Anong sinasabi ng Diyos tungkol sa realidad ng buhay? Sabi sa Biblia, ang katunayan ni Satanas. Sinasabi sa Biblia, ang katunayan ni Satanas. Sabihin mo sa katabi mo, kapatid, sinasabi ng Diyos, ang katunayan ni Satanas. So may Satanas, may taning talaga. So, nandito sa mundo na siyang nag-orchestrate o siyang namumuno sa pagsira ng ating kaisipan, sa pagsira ng ating kabuhayan, at sa pagsira ng maayos na relasyon natin sa bawat isa. Sabi niya sa Efesos 6:12, ang kalaban natin hindi mga tao, kundi mga pinuno, mga makapangyarihan, at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani na sanlibutan ito. Ang mga hukbong espiritual ng kasamaan
sa himpapawid. So, no? Dapat maging aware tayo, no? Si Satanas ang nasa likod ng lahat ng kasamaan at kasalanan sa mundo. Dapat nating malaman yun. Di ba? Kung minsan magugulat ka ang ayos-ayos ng buhay mo biglang magkakagulo Bakit? Kung minsan dahil sa isang desisyon na sinolo mo. Dahil sa isang desisyon na hindi mo sinama ang Diyos. Dahil sa isang desisyon na hindi mo kinonsulta ang Diyos. Dahil ang akala mo ito'y okay na. Dahil may nagbulong sa'yo. No? Makatandaan natin na ang diablo ay gumagamit ng lahat ng magagandang pamamaraan. Lalo na nga physically, maganda yan kung mag-offer. Kung magbigay yan ng mga solusyon ay parang napakaganda. Diba? Ang ginagamit niyang equation ay mabibilib ka kumbaga sa mathematics o kumbaga sa calculus. Diba? Magaling yan. Ganito ang gagawin mo, ganyan ang gagawin mo at ikaw naman. Dahil sa iyong pagkaganit kung minsan, pakatandaan natin mga kapatid, pagka ang didesisyonan na natin ay tungkol sa ating kapwa at tungkol sa nakakarami at tungkol sa pag-ibig, ay tignan natin mabuti. Ito nga ba ang karapat-dapat? Wala ba ditong ilusyon? Kinonsulta ba natin ang ating Panginoong Diyos? Tinawag ba natin ang kanyang pangalan? O hindi na tayo nagpaalam dahil gustong-gusto na natin ito mangyari dahil ito ay magbibigay ng resulta ng ating pagiging tanyag, no? O pagkakamahal ng mga bagay dito sa mundong ito, no? Kaya sinasabi ng Diyos, totoo na may Satanas at ang kalaban natin ay mga espiritong nasa himpapawid, hukbong espiritual ang sinasabi niya. At kung sa ating sariling kakayahan lang ay di natin magagapi si Satanas. Never. Hindi natin kakayanin mga kapatid. Kailangan natin ng Diyos. Sinasabi rin ng Diyos na walang saysay ang ating human effort apart from Him. Kung wala siya, ay wala tayong magagawa. Kaya nga pinapaalala niya yung Juan 15:5. Ang sabi niya, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang mananatili sa akin at ako sa kanya ang siyang mamumunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Di ba malinaw pa sa sikat ng araw to mga kapatid? Siya ang puno. Tayo ay mga sanga lamang. Di ba? Ang sangang hindi nakakabit sa puno. Alam naman natin, literal, matutuyo yan. Matutuyo yan. Ngunit, ang sangang nakakapit kasama ng puno na yan ay mamumunga ng sagana. Sapagkat totoo yun, no? Saan dadaloy ang biyaya ng Diyos? Saan dadaloy ang kapangyarihan ng Diyos kung tayo hiwalay sa Kanya? Kung ikaw ay nasa east at siya ay nasa west. Diba? Kung ikaw ay nasa lupa at siya ay namamayagpag bilang isang puno. Kung ikaw ay sanga na nalaglag sa lupa, ang tanging pakinabang mo na lamang ay sunugin upang magsilbing panggatong. Sapagkat sinasabi niya, wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Sa buhay nating literal, yung pag-ibig ng Diyos ay nariyan. Ngunit madalas ay ganito ang nangyayari sa atin. Humihiwalay tayo dahil sa ating sariling kapasyahan at dahil sa ating sariling plano at kagustuhan. Na kung minsan alam naman natin ikapapahamak natin, ngunit patuloy natin itong ginagawa. On our own strength, di natin madadaig ang mga pagsubok sa ating Kristiyanong pamumuhay. Kung tayo lang, di ba? So ano? Itatanong mo kapatid, ano ang solusyon? Ang solusyon ay ang ating Panginoong Jesucristo. Christ is the answer, ika nga. He is a spiritual being more powerful than Satan. Mas makapangyarihan, mas malakas, mas matalino, mas higit. Sapagkat siya ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari. Ang Diyos Ama ang siyang pinaka na pwedeng magbigay sa atin ng kapangyarihan upang ang diablong ito
ay ating magapi. Siya ang puno na pinanggagalingan ng ating buhay. Lakas at kapangyarihan. Siya lamang. Sa katunayan, si Jesus ang ganapan ng pagmamahal ng Diyos. Di ba't lahat naman tayo, kung tayo nagbabasa ng Biblia, ay makikita natin dito sa John 3:16, ang pinaka-famous na yata sa lahat ng verses sa Bible, sapagkat ito ang naghayag ng pag-ibig ng Diyos ng buong buo at ganap. Ngayon na lamang pagmamahal ng Diyos na kung sino man, di ba, ang manalig at manampalataya sa kanyang pinadalang bugtong na anak ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Buong buo ito, no? Ganon ang pag-ibig ng Diyos. Isinakripisyo ang sariling anak, ang nag-iisang anak, upang tayo ay mabuhay at hanguin sa ating pagkamatay dahil sa kasalanan. Sino kaya sa atin ang kaya nun gawin? Ang ialay ang sariling anak para sa kapitbahay. Ang ipakulong ang sarili mong anak para makawala ang mapawalang sala ang anak ng iyong kaibigan, ng iyong kapitbahay, ng iyong kapatid, di ba? Ng iyong ina, ng iyong ama. Isasakripisyo mo ang iyong anak para siya ang pumalit sa kalagayan at kinatatayuan ng iyong kapwa upang magsilbi sa kulungan. Ito, samantalang ito, Diyos ang may-ari ng anak na ito. Diyos din ang anak na ito. Ngunit nagpakumbaba, pinatay at ginanap ang kanyang kahatulan. Para sa ano? Para sa kanya? Hindi, mga kapatid. Para sa atin. Kung makikita mo, anong uri ng pagmamahal yun? Anong uri ng pagmamahal ang ibinigay ng Diyos sa iyo? Pag-isipan mo, kapatid. At kung minsan sinasabi natin, ang Diyos ay walang katarungan. Ang Diyos ay masyadong mapanubo. Ang Diyos ay hindi mapagkakatiwalaan. Ang Diyos ay maramot. Sa 3:16, kapatid, ay makikita natin ang pag-ibig, pagkalinga, pagbibigay ng pagpapala, gantimpala, at lahat ng grasya ng ating Panginoong Diyos. All in one. John 3:16. No? Ipinadala ang kanyang bugtong na anak na kung sino man ang manalig, maniwala at manampalataya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa gayon, mararanasan natin ang pagmamahal ng Diyos kay Jesus at magaganap ang plano niyang magbalik loob tayo sa Kanya. Dahil yun lang naman ang hinihingi niya lagi sa atin. Alam niyang lahat tayo ay makasalanan. Ngunit, subalit, ika nga. No? Ang tigas ng ulo ng Diyos, no? Pwede naman yan, tunawin na lang ang mundo, eh. Pwede namang sa isang iglap, sa isang pitik, wala ng earth. Wala ng makasalanan. Diba? Wala na siyang paghihirapan pa. Ngunit hindi niya ginagawa yun. Sapagkat lahat tayo ay binibigyan niya ng pagkakataon upang magbago, makapagbago. Alam mo, may kwentuhan nga yung mga anghel sa kalangitan nung bago lalangin ng Diyos Ama si Eva at si Adan, eh. No? Pinalibutan siya ng mga anghel. Sabi nung Angel of Justice, huwag na lang po niyong likain ang sanlibutan, ang mga tao, magiging malupit at di makatarungan lang yan. Ngunit inignore yun ng Diyos. Noon pa lang, alam na ng mga anghel na magiging kawalan ng katarungan. Ano? Ang tao ay magbibigay ng pasakit sa kapwa-tao at magiging problema lang. Ngunit tinuloy ng Diyos. Sabi ng Angel of Trust, yung anghel ng tiwala, di po mapagkakatiwala ng tao. Gagawa lang po yan ng kasalanan. Na siyang nangyayari, di ba? Sabi ng Angel of Trust noon sa ating Diyos Ama, wag na lang.
Hindi po mapagkakatiwalaan ng tao. Gagawa lang po yan ng kasalanan na siyang nangyayari. Kung kaya nga, in the end, pinadala ang anak dahil sa kasalanan yan ng mga tao at pinatay. Nakarumal-dumal na pamamaraan. Ano pa sabi? Payo ng Angel of Holiness, sabi, ang tao ay makamundo at makasalanan. Susuwayin po lamang ang mga utos nyo na nangyari din. Ang gusto ng Diyos ay mamuhay tayo ng may kabanalan. Ngunit yung injustice, di ba? Yung kawalang katarungan, di ba? Ang pagsuway sa utos ng ating Panginoong Diyos ay naglalagay lahat sa atin sa kapahamakan. Sabi ng Angel of Mercy yung huli, ang tao ay di marunong magbahagi at maawa sa iba. Maramot po sila. Di ba kapatid? Kung tatanungin natin ng ating mga sarili, tayo ba ay nagkaroon? O nagkakaroon ba tayo ng pagkahabag sa ating kapwa? Naranasan na ba nating mamigay na galing sa puso? Sinubukan na ba nating mamuhay ng may kabanalan ayon sa kanyang plano at kagustuhan? Tayo ba ay napagkakatiwalaan ng ating kapwa-tao? At higit sa lahat, tayo ba ay pwedeng pagkatiwalaan ng Diyos? Tayo ba ay patas? Katulad din sinasabi ng Angel of Justice. Tayo ba ay hindi magulang, naglalamang? Tayo ba, kapatid, ay makatarungan? Ang lahat ng Diyos, ang lahat ng ito ay karakter ng Diyos na ibinigay niya sa atin dahil sa pagmamahal. Marami nang nagsabi sa kanyang, wag na nating ituloy. Magiging problema lang yung mga yan. Subalit, nilalang pa rin ng Diyos ang tao. Alam niyo kung bakit? Kasi nais niyang ibahagi sa atin ang kanyang mga pinagpaguran at makasama tayo sa kanyang kaharian. Sabi nga natin, ngunit subalit, tayo ba ay nagsisikap? Napakalalim at mahirap patarok ang pagmamahal sa atin ng Diyos Ama. Kahit na hindi tayo karapat-dapat sa pagmamahal na yun. Magtatanong ka nga minsan, di ba? Ba't ako minahal? Ang hindi lang kasi kayang gawin ng Diyos. Yung parusahan ka eh. No? Ang hindi lang kayang gawin ng Diyos eh, yung tanggalin niya yung pagmamahal sa iyo eh. At hindi ka na patawarin eh. At talagang ilaglag ka na eh. Ang pagmamahal ng Diyos ay nagbibigay ng second chance. Ang pagmamahal ng Diyos ay nandiyan, ready to grab. Ang pagmamahal ng Diyos ay laging nariyan at available sa atin. Sabi nga sa Pedro, unang Pedro 1:20, itinalaga na ng Diyos ang kamatayan sa krus ng kanyang bugtong na anak bago pa man niya likhain ang daigdig. No? Alam na niya kung ano mangyayari. Ngunit itinuloy pa rin dahil gusto niyang ibahagi sa atin yung kasaganahan at kasarapan ng buhay na kasama siya. Ang kanyang pinagpaguran, no? Ibahagi sa atin, ipamigay sa atin. Mga kapatid, paulit-ulit tayong pinatatawag at tinatawag ng ating Panginoong Diyos. Ang Diyos Ama mismo ay handang magpatawad sa ating mga pagkakasala. Bakit nga ba hindi? Inuulit lang natin, bakit niya ibibigay ang kanyang bugtong na anak? Bakit niya ipadadala ang kanyang bugtong na anak? Para sa ano? Para sa mga taong katulad natin na walang ginawa kung hindi suwayin ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos na yan. Ano, di ba? Ano ang pwede nating ipalit sa pagmamahal ng ating Panginoong Diyos na yan? Ano yung pwede nating isauli o isukli sa pag-ibig at pagmamahal ng Diyos o ng Diyos Ama sa ating lahat?
Paulit-ulit tayong pinatatawad ng Diyos sa ating pagkakasala. At dahil dyan, di ba, nag-iwan siya ng mga sakramento upang ating magamit sa ating pagkikipagkasundo sa Kanya. Nariyan ang Sacrament of Reconciliation. Nandyan yung sakramento ng misa. Nandyan yung sakramento ng binyag. Nariyan ang marami pang sakramento katulad ng kasal, paglalagay, pagpapahid ng langis sa may sakit, at pagganap sa gawaing makadiyos o yung pagpapari at mga religious order. Mga kapatid, nasubukan mo na ba? O kailan mo ba nasubukan na minahal ka ng Diyos? Kami siguro sa aming buhay, ako bilang isang tao, ay maraming pagkakasala at pagkakamali sa buhay. Nalulung ako sa mga bagay na hindi katanggap-tanggap sa ating Panginoong Diyos. Sa murang edad ay gumagamit na ako ng mga ipinagbabawal na gamot upang takasan ang kalupitan ng mundong aking sinasabi. Lumakay ko sa isang pamilyang walang kaayusan, walang kasunduan, walang pagmamahalan. Ang ugali ay hindi mo matarok, biglang umiinit ang ulo, biglang nagagalit, biglang may nagmumura, at biglang may nagkaaway. Kapag lumaki ka sa isang ganitong mundo, ano pa nga ba ang inaasahan mo kung hindi magulo din ang buhay mo? Naghanap ako ng kalinga ng iba, humanap ng ibang tatay at nanay sa ibang tao. At natutuwa ako pagka merong nanay at tatay na medyo natutuwa sa akin at medyo parang mabait sa'yo. Madalit sa akin. Sapagkat uhaw ako sa pagmamahal at pag-ibig ng magulang at kapatid. Pero parang wala naman ako magagawa sapagkat ako ang bunso sa aming lahat at mukhang hindi mangyayari yon sa lalong madaling panahon. Kung kaya sa murang edad ay ang dami kong trauma, umaabot ako doon sa puntong dumarating ang aking ama, sasaktan niya ang aking ina, tututukan ng baril, at duet kami ng nanay ko na sumisigaw ng tama na po, huwag po, maawa po kayo sa amin. Sa pagmamakawang huwag ituloy ng aking ama ang pananakit o yung pagtutok ng baril sa aking ina. Pagka ganito naging experience mo, ay talagang sasabihin mo sa sarili mo, sa murang edad, na bakit ganun? Magtatanong ka, bakit sila ganun? Eh yung iba, hindi naman ganun. Bakit nakukuha ng saktan ng nanay ko na wala namang ginawa kundi magdasal? Magrosaryo araw-gabi. Walang oras na hindi nagdadasal. Ngunit hindi dahil yata sa kung ano paman, kung hindi sa takot na baka saktan na naman siyang muli ng aking ama. Lumaki akong ganon at dumating yung puntong iniwan pa nila kami sa probinsya. Kami Magkakapatid. Naging bully ako sa loob ng pamilya. Akong nabubuli dahil akong bunso. Sa murang edad na 7, 6 hanggang 7, ano kaya ang pwedeng isipin ng isang bata na walang nakitang kabutihan? O kung meron man, ay madalang pa sa patak ng ulan kapag tag-araw. Ang hirap. Nasaan ba ang Diyos sa murang edad mo? Nasaan ang pamilya? Ano ba ang pamilya? Ano ba ang pagpapamilya? Meron bang pagmamahalan talaga? O ano ba ang definition ng pagmamahalan? Hindi yan nasagot kung kaya sa murang edad din na 16 ay nagwawala na ako. Naghahanap na ako ng mga barkadang pwedeng kumalinga sa akin at magpakita ng pagmamahal. Nasangkot ako sa iba't ibang uri ng gulo hanggang sa malulong sa pinagbabawal na gamot. Mahirap
sapagkat sa murang edad na yan ay masyado tayong mapusok at walang ginawa kundi manggulo. Kung kaya, ang aking amay na bahala din naman sa parte na yun at sinabi niyang mag-asawa na lang ako. Tunay, mga kapatid, sa aking pag-aasawa naman ay nagkaroon ako ng kalinga sa aking napangasawa. Nagkaroon kami ng 3 anak at naitawid kahit sa kahirapan ay naitawid upang mag-aral. In between ito, ang dami-dami pa na nangyari sa buhay namin. Ano ang gusto kong sabihin? Dahil sa pagbabalik loob na ginawa sa akin ng ating Panginoon, ginamit niya ang aking asawa upang ipakita sa akin ang tunay na kaganapan ng buhay at tunay na kaganapan ng pag-ibig at magmamahal sa loob ng aming tahanan. Kung kaya nga ang irony nito kung gaano kagulo yung pamilya ko, gano'n naman naging maayos ang aming pamilya. Ang Diyos ay hindi natutulog. Ang Diyos ay gagawa ng paraan upang ikaw ay iahon sa iyong kadustahan, kung ano man yan, kapatid. Ang kailangan lang natin ay tumangkilik, tumalima, sumunod, at sikaping magbago. At anong makakagawa nito? Tayo lang. Sino ang pwedeng gumawa? Tayo lang. Simple lang ang kailangan natin gawin. Ang tanggapin natin ang ating Panginoong Jesucristo bilang ating manunubos at Panginoon. Hindi madali. Pero kung maibabahagi ko sa iyo o kung nakinig ka dito sa ating panayam ngayon, ay makikita mo kung gaano tayo minahal ng Diyos. Sa simula pa lang. Sa simula pa lang ng paglikha ay inilagay na niya ang kanyang anak upang tayo'y tubusin dahil alam niyang tayo'y magkakasala. Diba? Ang pag-ibig na yan ay hindi natin makita. Sabi ko nga, pagkagising mo lang sa umaga mahal ka ba ng Diyos? Oo, nagising ka pa yan. Binigyan ka pa ng pagkakataon para magbago. Binigyan ka pa ng pagkakataon para lumapit sa Kanya. Binuhay ka pa niya. Magpasalamat ka. Ano pa? Diba? Ang daming bagay na dapat nating ipagpasalamat sa ating Panginoon. Ang ating pamilya. Ang ating mga mahal sa buhay. Ang ating mga anak. Lahat ito ay galing sa Diyos. Kung may tinatamasa ka man, nakasaganaan sa buhay, ito ay galing sa Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay simple lamang. Kung tignan natin ay napakasimple. Kung sa Kanya, hindi kaya masakit yun? Patayin yung anak mo para ipakita ang pagmamahal ay yung kapwa. At isa lang ang hinihingi niya. Sabi niya sa Roma 19, maliligtas ka kung ipapahayag ng iyong mga labi at ng buong puso na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso siya'y muling binuhay ng Diyos. Totoong nangyari. Bakit naman mahirap paniwalaan? Halika kapatid, sama ka. Diba? Sumama ka. Sa panayam na ito, may mga ilang panayam pa na ibibigay namin sa inyo. At sana, makinig kayo, samahan nyo kami. Dahil dito'y iahayag namin ang tunay na pagmamahal ng Diyos, ang kaganapan ng ating Panginoong si Kristo bilang tao at Diyos, ang kaganapan ng banal na Espiritu, at kung ano ang nagagawa nito sa atin. Yan ang ating mga isusunod na panayam. Kung kaya inaasahan namin na kami inyong samahan. Ngayon ay taon ng mga laiko, sabi ng CBCP, sabi ng Batikano. No? Tayo mga Katoliko na nawalan ng tiwala, tayo mga mananampalataya na tumalikod sa ating Panginoon, tayo mga nakarinig ngayon ng mabuting balita ng kaligtasan, ay dapat magbalik loob. Diba? At gawin ang nararapat. Ang mahalin din ng Diyos pabalik. Ang mahalin ng ating kapwa. Ang magbalik loob sa Kanya.
Mga kapatid, ang panahon natin ay hindi natin alam kung kailan. Ngunit ang Diyos ay nag-aanyaya sa atin bilang paghahanda para sa panahon ng ating pagharap sa Kanya. Halika kapatid, sama-sama tayong maganda. Ipagkalat natin bilang mga laiko ang kabutihan at kaganapan ng pagliligtas ng ating Panginoong Diyos sa ating lahat. Ang Live Christ, Share Christ movement ay nag-aanyaya sa ating lahat na tayo'y magbulikloob sa ating inang simbahan at sa ating pananampalataya. Wala po tayong magagawa kung hindi tayo konektado sa ating Panginoong Diyos. Tayo magsisilbing mga sanga lamang na hiwalay sa Kanya at matutuyot at mawawala ng pakinabang. Halina, sama-sama tayo magbalik loob. Umpisahan natin yan sa pagbibigay ng pugay at pagtalima sa relasyon na inaalok ng ating Panginoong Diyos. Amen! At maraming salamat sa lahat po sa inyo na makinig. Salamat din sa Dominican Radio. Thank you kila Joel, kay Cool, kay Ace, sa ating technical crew. Salamat din at ganoon din naman sa ating mga kay Father Bruce Bombase na siya po nga nagbigay sa atin ng pagkakataon upang ang ating programa sa Maynila na nationwide ay magkaroon din ng programa dito sa ating pinagpipitagang Our Lady of Shrine or Our Lady of the Rosary dito sa Manaoag. So maraming salamat At dyan po bukas na muli tayo magkita-kita Lunes hanggang Sabado po ang ating Lunes hanggang Sabado po ang ating programa mula alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Sana'y lagi namin kayong makapiling at makatalastasan. Kung may mga gusto po kayong imungkahi, kayo po ay tumawag sa amin sa 0917-528-0979, 0917-528-0979, at sa 0917-522-8773, 0917-522-8773. Yan po, tawagan niyo po yan. At sa aming email address, bot_Lea, at sa Facebook, Bot Lea po. Mag-iwan lang po kayo ng message doon. At tayo ay magsasama-sama na. Kung may mga topic kayong gustong talakayin, halina. At tayo ay magsama-sama. Muli po, ito niyan lingkod, si Kuya Bobot, at nagsasabing tatapusin natin ito ang ating programa sa pamamagitan ng maikling panalangin. Sa kanan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang Panginoon, salamat. Thank you, Lord God, for living us again. Ngayong umagang ito. Salamat sa mensahe. Ang pag-ibig ng Diyos. Ang linaw, Panginoon, ng iyong sinabi. Tunay na minahal mo kami at lagi nang binibigyan ng pagkakataon. Salamat, Panginoon, sa iyong paghahayag ng mabuting balita ngayon. Salamat at nung papalang umpisa ay naalaman namin na ang plano mo ay talagang kami tubusin at hanggang humantong sa pagpapangamatay o pagpatay sa iyong bugtong na anak ay hindi mo kami iniwan. Ikaw nga po, Panginoon, na ikaw ang puno at sadyang kami mga sanga lamang at walang magagawa kung di kami konektado sa iyo. Salamat din, Panginoon, sa paghahayag sa amin ng Diablo ay tunay. Si Satanas ay nandi dyan upang kami laging linlangin, guluhin at iligaw sa iyong pagmamahal, Panginoon. Lord God, samahan mo kami sa pamamagitan ng iyong Espiritong Banal sa araw-araw naming pamumuhay. Ipadala ang iyong karunungan sa pamamagitan ng Espiritong ito. Ang gift of wisdom, knowledge, understanding, ang gift of faith, gift to do miracles para sa aming pang-araw-araw na buhay ay maging milagro ang iyong mabuting balita. Samahan mo kami, Panginoon, sapagkat tunay na kung di kami nakakonekta sa iyo, kami ay mawawalang bisa at magsisilbing baliwala sa mundong aming ginagalawan at sa iyo, Parian. Samahan mo kami, Panginoon, sa araw-araw ng aming buhay. Ang mga kapatid namin na nariyan at talagang napariwara, humina ang pananampalataya, tumalikod sa simbahan at sa kanilang katolikong pananampalataya, ay hinihiling namin na basbasan mo sa pamamagitan ng programang ito na ibalik sila sa simbahan at muling magtiwala sa iyo, Panginoong Diyos. Muling magtiwala sa simbahan, Panginoong Diyos, upang sa gayon ay makagawa ng paraan upang ang kaligtasan ay hindi maging huli
para sa aming lahat. Mga kapatid namin may sakit at karamdaman ay dalangin din namin, Lord God. Ang programang ito ay padaluyin mo. Sa programang ito ay padaluyin mo ang biyaya ng kagalingan para kung anumang aspeto ng buhay may kakulangan sila, maaring pisikal, sakit, maaring material, maaring espiritual, kung kanilang emosyon o pag-alala, ay dinadalangin namin na magkaroon ng katugunan sa mga sandaling ito at mapawi ang lahat ng pag-alala. Ang aming bansa bilang kabuuan ng aming gobyerno ay hinahain namin sa iyong paanan upang sa iyong pagpapasya ay magkaroon ng katugunan at katarungan ang mga lahat na nangyayari sa aming bansa. Bigyan mo ng tunay at tamang kaisipan. Lalo tigit ang aming mga kapatid na naggagawa ng mga batas at gumagawa ng mga bagay o nag-i-implement o may kapangyarihan sa mga bagay na makaka-apekto sa aming pamumuhay bilang isang bansa. Muli po, maraming salamat. Salamat po, Panginoon. At ito'y hiling namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong sa Kristo, kasama ng banal na Espiritu sa kanyang kamunian at sa pananalangin kasabay ng aming Inang Maria, ang Our Lady of Manawag. Maraming salamat. Sa kanang Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. And again, on behalf of aking partner na si Leia, ang aking misis, at samantala po nagpaparam ang inyong lingkod na si Kuya Bobot at nagsasabing, ingat-ingat lang. Bye-bye. God bless. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Our time now is 9 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng kapanatagan. Panginoon, bigyan mo ako ng katiwasayan ng pag-iisip upang tanggapin ang mga bagay na hindi ko na maaaring baguhin, ng tapang ng loob upang baguhin ang mga bagay na maaari ko pang baguhin, at ng katalinuhan ng pag-iisip upang mabatid ko ang pagkakaiba nito. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Rumors are carried by haters, spread by fools, and accepted by idiots. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. Ako po si Bill Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Good morning, everybody!
Maayong gabi kaninyong mga tanan, yung mga nanonood from Cebu, Mabolo Church, and those from Iloilo, and all those watching by television. Hello everybody, God's blessing be yours. Everybody say, God's blessing is here. Sabihin mo sa katabi mo, I'm happy you're alive. Let's give them a big hug, give a big embrace. Tell the Lord, tell everybody, we're going to be blessed today. If you're ready, let's proclaim our novena to God's love. Are you ready? Feast declaration of abundance together, please. Today, I receive all of God's love for me. Today, I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe of blessings and miracles. Today, I open myself to God's Word so that I become more like Jesus every day. Today, I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion, and because I'm blessed, I will bless the world in Jesus' name. We're going to read scripture together. Everybody, raise your hand towards the Word in reverence, in expectation. Thy Word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sing it again with faith. Thy Word is a lamp unto my feet and a light unto my path. From John chapter 5 verse 1 to 9. Let's read together. Afterward, Jesus returned to Jerusalem for one of the Jewish holy days. Inside the city, near the sheep gate, was the pool of Bethesda with 5 covered porches. Crowds of sick people, blind, lame, paralyzed, lay on the porches. One of the men lying there had been sick for 38 years. Say that again. 38 years. When Jesus saw him and knew he had been ill for a long time, he asked him, would you like to get well? Say that with me, please. Would you like to get well? I can't, sir, the sick man said, for I have no one to put me into the pool when the water bubbles up. Someone else always gets there ahead of me. Everybody say no one. That's what he said. No one is there to help him. Let's go on. Jesus told him, stand up, pick up your mat, and walk. Everybody say that. Stand up, pick up your mat, and walk. Say that one more time. Stand up, pick up your mat, and walk. One last time. Stand up, pick up your mat, and walk. Instantly, the man was healed. He rolled up his sleeping mat and began walking. Sisters and brothers, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Put your hand over your chest with me. Let's pray together. Everybody say this. Lord Jesus, this day will be a great day. I will be blessed. You will speak to me and you will change my life. You will raise me up from the mat of my difficulty, of my burden. You will make me a champion over my trial. No matter what happens, I will live for you, to serve you for the rest of my life. In Jesus' name, amen. If you believe that God will bless you today, give him a big hand and love him and adore him and praise him. Hallelujah. Praise God. Praise God. Sit down, everybody. I want you to touch someone beside you and just tell that person God will speak to you today. Pwedeng magkwento? Sabihin niyo sa akin, pwede. Sabihin mo sa akin, magkwento ka naman, Brother Bo. Sige, pinipilit niyo ako eh. Minsan may isang babae, there was this woman, she wanted to have a pet dog. And so she enters a pet store. She never had a pet dog before. And she goes to the pet store owner and says, sir, I want to buy
a little tiny, itsy-bitsy cute dog. I've never had a pet dog before, but I'm so excited. Gusto kong bumili ng asong maliit. And so the pet store owner said, "Eto maganda." And he showed the woman a nice little tiny cute dog. And the woman was so happy. Sige, you know, I've never took care of a pet dog before. Tell me what to do. So the pet store owner said, "Ay, pakainin mo lang, paliguan mo, feed the dog with dog food, and give him a bath." O sige, thank you. And so the woman left the pet store with a big smile on her face, carrying her little poodle, her little puppy. The next day, kinabukasan, the woman, that same woman, enters the same pet store. Very, very sad. Very, very sad. Bringing her puppy. Patay na. Patay na yung dog. Tapos sinabi niya sa pet store owner, "Alam mo, linoko mo ako. I will sue you. Hindi mo sinabi sa akin, bawal pala ang sabon sa aso." And the pet store owner said, Ano ulit? "You did not tell me. Bawal pala yung sabon pag pinapaliguan yung aso. Bawal ang sabon. The dog cannot have soap." And the pet owner said, Teka muna. Ano bang sabon ang ginamit mo? "Yung laundry soap." Pero, sinabi ng pet store owner, hindi naman talaga bawal. I mean, I'm sure we have other soaps here for dogs, but it's not the perfect soap, but it will not kill your dog. And the woman was so angry, "I will sue you. You gave me a defective dog. Defective, namatay dahil sa sabon." And the man said, Teka muna. Can you just replay what happened? What happened? And so the woman said, "This morning, I told my dog, I picked him up and I said, papaliguan kita, I'm gonna give you a bath. And then, I got the laundry soap, tapos, op. Ano ginawa mo sa soap? Dinigay ko sa skin niya. Marami? Hindi, konti lang. Oh, sige, go ahead. Oh, tapos may sabon na siya, tapos inon ko yung washing machine, tapos pinasok ko doon, namatay. When we go through trials in life, we are exactly like that woman. Ask me why. Because we tend to blame. We have a human tendency to blame other people, our circumstances, and our God when we go through trials. Everybody say blame. Blame. Everybody say blame. Pahingin ng banig. Thank you. This man was lying in his mat for 38 years. Everybody say 38 years. This man was lying in his mat for 38 years. Jesus came to this pool of Bethesda. Everybody say pool of Bethesda. It was a place of healing. Yung pool na yon, ito yung paniniwala nila. They believe that when bubbles would appear in the pool, whoever enters the pool first will get well. And so there was this man. Can you just imagine? This man has been in that mat, lying in his banig for 38 years. 38 long years. Jesus comes to him and says, "Do you want to get well?" Anong sagot niya? "Lord, I'm not well. I can't get well." Why? Because there's so many people here. Inuunahan ako. I have no one to help me. Everybody say no one. Sisters and brothers, the man was blaming. He was blaming other people. Wala akong katulong. When the pool bubbles up, nauunahan ako. These people are selfish. They don't want to help me. I've been here for a long time. Brothers and sisters, if you get stuck in your trial, if you get stuck in your grief, if you get stuck in your burden and in the storm in your life, sisters and brothers, maybe it is because you have started to blame other people. And the moment you blame others, listen carefully to what I'm going to say, the moment you blame other people, you lose your power to determine your future. I'm going to say that again. The moment you blame your trial and your condition and your situation on other people, on circumstances, or even on God, what happens is you abdicate the responsibility that God has given you to stand up, pick up your mat, and walk. I'm going to share with you one story. After my college, I took up philosophy. I took up postgraduate courses in family therapy.
What is family therapy? Family therapy is counseling, but you don't counsel one person, you counsel the whole family. I just wanted to get to know what it means. And you know, we were taught in our course on family therapy, when a family comes to us, usually the parents will say, tulungan niyo yung anak ko. May problema yung anak ko. Yung anak ko rebelde. Yung anak ko hindi nakikinig sa akin. Yung anak ko walang respeto sa akin. The parents will usually bring the child and say, this is our family problem. Ito si Junior. Ito si Shirley. Ito si Pamela. Ito ang problema ng pamilya. Kami, family therapists, you know what we were trained? We were trained that when the parent comes and points to the child, our eyes look at the parents. Ask me why. We were trained to do that because what's happening is what you call the principle of scapegoating. Ibig sabihin, yung anak, yung sinasabi nilang black sheep, that person is only many times, not always, I'm not saying 100%, but many times, that young person, that child, that son, that daughter is manifesting externally what? The dysfunction of the family. The root problem is not the child. The child is only a symptom of the family dysfunction. Ang nangyayari, yung nanay at yung tatay, ito ang problema. Ang family therapist, saan nakatingin? Sa nanay at sa tatay. Bakit? Madalas nanggaling dun ang problema. I was talking to a man. I'm not gonna tell you his real name. Let's call him Ricky. Ricky comes to me and he talks about his son. And he says, yung anak ko, Brother Bo, nako, grabe, ang tigas ng ulo. Ilang taon na yan. He does not listen to me. And he starts talking and talking about his son. And then in mid-sentence, you know, I didn't have much time to talk to him. I just said, Ricky, in mid-sentence, I interrupted him and I said, how's your marriage? You know, and he said, ano? How's your marriage? And he said, teka muna yung anak ko, Brother Bo, yung problema ko. 1, 2, 3. And I interrupted him and said, how's your marriage? Teka muna, Brother Bo, pag-usapan natin yung anak ko. No, how is your marriage? And then he began to talk about his marriage and he said, okay naman yung marriage ko. Ang problema namin talaga yung anak namin. And I said, no, how really is your marriage? And then lumabas na yung totoo. Lagi sila nag-aaway. The husband and the wife, they've been drifting apart for some years already. There is no more intimacy. There is no more closeness. And you know, brothers and sisters, again, I'm not saying that every problem child comes because of the way the mother and the father relate to him. Or, you know, there have been so many good parents. I know the free decision of a child. Every child is a free decision. Maski magandang-maganda yung parenting mo, mas magandang-maganda yung marriage. May mga exceptions. Some children really choose the bad. There is no guarantee. And yet, what family therapy teaches us is that many times, everybody say many times, when we start blaming, we are not able to face up to the problem and to the reality. Not only do we blame other people, we blame circumstances. Everybody say circumstances. Everybody say circumstances. Everybody say God. Sometimes we blame circumstances, sometimes we blame God. May kikwento ako. Yung isang mama na nakikita ko lagi sa kalye, ang pangalan niya si Mang Felix. Si Mang Felix nakaupo sa bangko at a wooden bench, and that's where he sits down. You know what's interesting about Mang Felix? When I leave the house in the morning, he's there. Good morning, Brother Bo. Good morning, Mang Felix. Pag uwi ko sa hapon, nandun pa rin siya. Mang Felix, good afternoon. Good afternoon, Brother Bo. Alam mo, pag umuwi ako sa gabi, nandun pa rin siya nakaupo. Good afternoon, good evening, Brother Bo. He's always there, every day. Yung parang yung bangko, pag wala siya sa bangko na yon, uy, bakit wala si Mang Felix doon sa bangko niya? Yung gano'n na, parang yung bangko at si Mang Felix, talagang they're married to each other. You know what? One day, I was not in a hurry. I stopped and I said, Mang Felix, kumusta buhay? Ay, ito naman, Brother Bo, okay naman. Dito lang, maganda naman, masaya. Mang Felix, ilang taong ka na? How old are you? 38. 38?
Minamanong-manong pa kita, mas matanda ako sa'yo. He was only 38 years old. Tinanong ko siya, may sakit ka ba? Wala naman, okay naman ako. You know, I began to ask him this question. I said, Mang Felix, sana hindi ka ma-offend. Ba't wala kang trabaho? Wala kang negosyo? Nandito ka lang. Ay, Brother Bo, alam mo, to succeed in life, nag-English? To succeed in life, kailangan mo ng 5K. Tatatlo lang ang K ko. Uy, hindi lang siya nag-English, meron pa siyang philosophy of life. Ang talino. Sinabi niya, to succeed in life, you need 5 Ks. 3 lang, wala na ako. 2 lang ang K ko. Tinanong ko siya, Mang Felix, ano yung mga 5 yon? Alam mo kung bakit ganito buhay ko? Wala akong trabaho, wala akong negosyo, mahirap lang ako. Una, wala akong kolehiyo. Nakatapos lang ako ng high school, kaya wala. Pangalawa, wala akong kapital. Paano ka magsisimula ng negosyo? Wala ka namang kapital. Pangatlong wala akong connection. Ay, naku, kawawa. Kawawa talaga ako. Pero meron akong 2 K, yun lang. Kaya it's not enough. Ang pang-4 na K, at least cute ako. Cute ako, kaya buti na lang. Pang-5, kapalaran. Brother Bo, ito ang kapalaran ko. Maging mahirap. Enjoy na naman ako Okay na naman ako. Pwede na. Nakakaraos. Yung misis naman ay nagtatrabaho ng konti. Yung mga kamag-anak, tumutulong para may makain. Okay na. Nakakatawid gutom. Nakakaraos ng buhay. Alam niyo, brothers and sisters, I told him, Mang Felix, meron akong papakilala sa iyo. Kilala mo ba si Lucio Tan? Sinabi ni Mang, kilala ko yan. Kilala mo ba si John Gokongwei? Ay, kilala ko yan. Sinabi ni Mang Felix. Kilala mo ba si Henry C? Ay, naku, kilala ko yan. Tinanong ko si Mang Felix, what is the common thing between those 3 men? Sinabi ni Mang Felix, mayayaman silang lahat. Ano pa? In-chick sila. Ano pa? Ano pa? Sinabi ko, silang 3 nagsimula, walang K. Wala silang K. Except for Henry C. na nakatapos sa FEU. Si Lucio Tan at si John Gokongwei hindi nakatapos ng unang K. Walang kolehiyo. Bakit hindi sila nakatapos? They had to work already. Number 2, wala silang kapital. Henry C. was a 12-year-old boy. The first time he stepped on Philippine soil. He was born in Xinjiang, Fujian province in China. They were so poor. When he came here, the only thing he owned was slippers beneath his feet and the shirt on his back. Ang unang trabaho niya, nagtrabaho siya sa isang sari-sari store. And that was all. He worked for 12 hours a day as a 12-year-old boy. Today, brothers and sisters, that one sari-sari store is now 22 giant malls all over the Philippines. 1.6 million people walk through those malls every single day. Lucio Tan, same story from China, dirt poor. Look at him now. John Gokongwei, at the age of 15, was a market vendor. Alam niyo, meron siyang bike. Ilalagay niya yung ibebenta niya sa palengke. Kandila, sabon, sinulid. Yun, ibebike niya. And he would sell it, one customer at a time, face to face, belly to belly. Today, he is a billionaire. And I told this to Mang Felix, and I tell this to you. Alam nyo, we start that way. Wala kang K, pero nagkakaroon ka ng K. Don't ever say na kapalaran mo ang maging mahirap. Never say that God's will is for you to be poor. Sabihin mo sa katabi mo, sabihin mo ng malakas para marinig niya, kaya mong yumaman. Everybody say, I create my life. Merong sinabi si Mang Felix sa akin that I objected to. Sinabi niya, pero Brother Bo, malas naman talaga buhay ko eh. Malas. I told him, I do not believe in malas. I do not believe in luck. What I believe is that I create my luck.
I determine my future by the choices that I make. Alam niyo, brothers and sisters, it's very, very clear. When sino dito may trial sa buhay? Taas ng kamay. You have a trial in your life? Brothers and sisters, you have a choice. The first choice is to stay in your mat. Dito sa banig na to, dito ka lang. That's your choice. You can stay here, magmukmuk ka, umiyak ka, be depressed, stay in your house, stay in that bench of yours for the rest of your life. Your second choice is to stand up, pick up your mat, and walk and live your life. Amen? Ito ang problema. Tanungin niyo sa akin, ano ang problema? Ang problema, simple lang. First choice is to stay in the mat. To actually lie down. Ay, naku, 38 years na ako dito. Ay, walang tumutulong sa akin. Ay, naku, buhay. Ay, buti na lang may TV. Sige, pakiyan ang channel 2. Ay, may unan. Thank you. Ay, sarap. Ay, may... Thank you. Ay, ko. Ay, gusto niyo? Ay, ang ganda ng wawawi, You know what happens? You become comfortable. Everybody say comfortable. You become comfortable with your trial. And that's very dangerous. Mang Felix became comfortable with his poverty. And he did not think there was anything wrong anymore with not working, not having a business. His wife is the one working. Mga kamag-anak tumutulong. He got comfortable with his trial. And when you get comfortable with your trial, it is so dangerous because you say it's the will of God. Brothers and sisters, that's not the will of God. I'm not only talking about financial problems. By the way, my book is out there. You get my book, you read it, you give it to friends. I believe my book will bless thousands of people because it will give them permission to really be able to receive financial abundance in their lives. Many people need that, need to hear that it's okay. Sabihin mo sa katabi mo, it's okay. It's okay to be rich. As long as you have a good heart. I'm not only talking about financial abundance. What if your trial was sickness? Alam mo, you have a choice. I met a woman, she had cancer. Alam mo yung cancer niya, sinabi ng doktor sa kanya, stage 4. Alam niyo, 5 lang ang stages ng cancer, 5. Siya stage 4 na. Sinabi ng doktor sa kanya, you have stage 4 cancer. Malapit na. Malapit na, malapit na. You know what she did? She had 2 choices. One, magmukmok sa kwarto, umiyak, maging depressed, or she decided, she did that by the way. It's important to face your feelings. It's important to go through the depression. But you know what? She said, enough is enough. After a while, teka muna, if I continue with my grief, there is a grief that heals, there is a grief that kills. And you need to know when that point arrives. There is a grief na kailangan mag-grieve ka, and that will heal you. But a point comes when you says, tama na. Kung hindi ako titigil dito, kailangan bumangon ako. I need to stand up. That's what that woman did. You know, today, she lived her life. She is now a public speaker. Someone who gives hope to thousands of people. In-demand speaker. Incredible woman. A cancer survivor, stage 4. I met another man, he's a friend of mine. Last year, I met him. Alam niyo, sinabi niya sa akin, Brother Bo, when I saw him, he was so sad. Really sad. Tapos sinabi niya sa akin, Brother Bo, sinabi ng doktor sa akin, may kidney failure daw ako. And I was given 6 months to live. My creatinine level is so high. And the doctor said, there is no hope for bringing down your creatinine level. Tataas at tataas yan. What we're gonna do, we're just gonna slow down the increase. Pero, kapatid, baka 6 months na lang. Unless you go through dialysis, unless you go through a kidney transplant, you have 6 months to live. You know, this man, lungkot na lungkot siya. He's actually my age.
Can you just imagine that? And so I talked to him, and we prayed together. But you know, this man, I saw him again. I saw him recently. After about a year, I saw him. I could not believe the change. He was fit. He was lean. He had a smile on his face. And I asked him, Brad, buhay ka pa? Hindi ko sinabi yun. The doctor told him 6 months to live. It was already more than a year. I told him, ano nangyari? You know what he said? Bo, yung creatinine level ko, almost normal. Yung sinabi ng doktor sa akin na it will not go down anymore, it's now almost normal. And I said, what did you do? I was so interested. You know what he did? Ask me what? Simple lang. Badminton. Every day, he would tell his wife, halika, let's play badminton. Husband and wife together, playing badminton. Saturday and Sunday, he would bring the children. Both days, Saturday and Sunday, play badminton. Every day. Guess what? He got well. He decided to get out of his mat and live life. By the way, that friend of mine is serving the Lord also. Just to complete the picture, he serves the Lord in his community. He's very active in church. He's a wonderful man. But God is using. Everybody say that. Stand up, pick up your mat, and walk. Sabihin mo sa katabi mo, hawakan mo yung kamay niya, pisilin mo na malakas, sabihin mo sa kanya, stand up, pick up your mat, and walk. You know how powerful your mind is? Ask me how powerful. I-completo mo yung sentence. How powerful is my mind? I'll tell you a true story. The true story of Nick. Nick was working in a railroad company. Dun sa train station. Isang gabi, nag-overtime siya. And nung overtime siya, gabing-gabi na, all his co-workers went home. He was the only one left. And he entered into one of the train cars, one of the box cars. When he entered into that train car, accidentally, he closed the door and it was shut. Hindi na siya makalabas. He tried banging on the door. No one was around. The co-workers already went home. He was trapped in the box car. Ito yung problema. Natakot siya sobra. You know why? Because he looked in the box car and it was a refrigerated boxcar. It was a freezer. Doon linalagay yung pagkain na nasisira. It was a big freezer. That's where he was. And he started shivering. It was so cold. And then he tried, to get out looking for an opening. Wala, there was none. It was sealed shut. And he began to lie down, shivering. He really felt he was dying. Alam niyo, tinoklap niya. He was able to remove yung flooring. And then with a sharp instrument, he started writing on the wood beneath the flooring. He wrote, if I will not be discovered soon, I will die, I will freeze to death. Yun ang sinulat niya. Those were the last things, the last words that he ever wrote down. Because he died. The next day, dumating yung mga co-workers niya. They discovered, they opened the boxcar, the train car. They saw him. They saw him lying down in a corner. Alam nyo, yung mama, they said, my gosh, he died. In autopsy, you know what the doctors discovered? His death caused freezing. The organs within the body, they died, they stopped functioning because they froze to death. Alam niyo, brothers and sisters, here was the mystery. Ask me, what's the mystery? Hindi umaandar yung makina ng boxcar. Out of order yung condenser. Out of order yung freezer ng boxcar for many days already. Nagtaka yung mga tao, hindi naman malamig. Alam nyo, they measured the temperature inside the boxcar, 61 degrees Fahrenheit. You know what's that? That's 16 Celsius. Do you know how cold that is? Baguio. Ganun lang kalamig. Namatay ka na ba sa Baguio?
Sino umakyat sa Burnham Park at habang nagbo-boating doon, namatay dahil masyadong malamig? Wala pa. But this is a true story. Nick died because he froze to death at 61 degrees Fahrenheit. And the reason why he died, because he believed. His faith said, I will die. I will be frozen to death. This is a refrigerated boxcar. And his body obeyed. If you're lying down here in this mat and you tell yourself, my trial, ay sobra yung trial ko, mamamatay na ako sa trial ko, ang hirap ng buhay. Buti na lang may TV. Pero mamamatay talaga ako dito. You know what? You're gonna die. You really will die because that's your faith. But I want you now to have a new kind of faith. I want you to have a faith that says, no, this trial is only a place where God is telling me, stand up, pick up your mat, and walk, live your life. Tell the person beside you again, stand up, pick up your mat, and walk. I'm going to lead you in a prayer. Can everybody stand up? I'll tell you one last story as we begin to pray. One of my heroes in life is my own mother. You know, many years ago, my father suffered an accident. And he fell down, his head hit the concrete floor. He had blood clots in his brain. They had performed 2 brain surgeries in his brain. Alam niyo, brothers and sisters, yung tatay ko, he lost his ability to see very well. He cannot see people, he cannot see sometimes. And what happened, sometimes he's actually blind. You know, everything is black. And you know what happened? One of the things that his emotional centers were damaged. He is so erratic emotionally. And my mother just has to be there, be patient with him, care for him 24 hours a day. She's been doing that for years. And then she suffered a mild stroke. And in her mild stroke, alam nyo, her memory was also damaged. She cannot remember proper names. One time she went to church, pagkatapos ng magsimba, uuwi siya, sumakay siya ng tricycle. Sinabi niya sa tricycle, iuwi mo ako sa... And then she doesn't remember anymore the name of our street. Lapses like that was very difficult for her. And yet, she is a woman who does not stay in the mat. She lives her life to the full. You know why? Because she serves God. She gives her life to the Lord. And I remember one time, you know how she serves God? She serves God through Anawim. She serves God by distributing the books. Her day is full. At 81 years old, going 82 this year, her life is so full. I know people like Mang Felix at the age of 38, wala nang ginagawa. Nakaratay na lang sa banig. About a few weeks ago, I brought my mother. We prayed over somebody. My wife was with me. And then in the car, my mother started reading the newspaper. And my wife said, Mommy, Mommy, your eyesight, mahihilo ka. Why are you reading in the car, in a moving car? And my mother said something that really struck me. She said, I have no time to read the newspaper. Life is so busy. Can you just imagine that? At 81 years old, life is so busy because she's serving her God. She has stood up from her mat of trials. She has started to walk. She has not become a person trapped in her trial. And brothers and sisters, we're going to pray. We're going to pray. I stand before a group of people who have trials. I stand before a group of people who have problems in your life. And you may have problems with your children. You may have problems in your marriage. You may have problems in your finances. You may have problems with your health. You know what? We're going to be praying for healing. We'll pray for financial abundance. We'll pray that God will bless you. But I want you to cooperate with God. Cooperate with God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Put your hand over your chest with me. Let's pray together. Say this with faith. Lord Jesus,
I will stand up from my trial. My trial, my burden, my difficulty will not stop me from living life, from serving, from loving. It will not stop me. My life will be beautiful despite the trial. This trial will not stop me. I will stand up. I will pick up my mat and I will walk in Jesus' name. Lift both hands up in the air, brothers and sisters. Receive the blessing of God. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray now for the supernatural strength to enter your heart, to bless your life and your mind, to give you the tenacity and the courage to stand up. Do not be comfortable with your depression. Do not be comfortable staying down, not serving, not loving, not living life. In Jesus' name, be very blessed right now. Be so blessed by God. All those who need healing. I've met some people this past few days who have been healed by the Lord. And I'm going to be praying right now that God heals you. In Jesus' name, say this after me. I receive your healing, Lord. I receive your miracle, Lord. I receive your blessing, Lord. In Jesus' name. Amen. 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 Hallelujah. Brothers and sisters, will you be like Nick? Will you be like Nick in that boxcar, lying down, telling himself he will be frozen to death? Or will you stand up and say, no, I'm going to believe in a miracle. I will be a miracle. No matter what happens, I will live a life of a miracle. Amen? Hallelujah. Give the Lord a big hand, everybody. I try to reach out for you, but I fall. Sometimes you seem so close and yet so far. Oh, I need another chance. I need to know your mercy. Just give me the strength to change within. I know I'm not all that I can be. My weakness seems to get the best of me. But as long as you are here, I know that I will make it. Every step along the way, please hear my prayer. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, nothing wrong within. Please hear me, Lord. Give me a heart like yours.
Atin pong napakinggan ang talk ni Boss Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Manatili pong makinig sa Radyo Dominico ng Manawag sa mga pangaral ni Boss Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Hello mga kaibigan! Pwede po bang magtanong? Yung bang lalagyan ng yung gasolina o yung tangke ay puno o baka kulang ng gasolina? Alam nyo, mahirap po magbiyahe o maglakbay na hindi ho puno ang ating tangke. Kaya kailangan palaging puno ang ating tangke. So sana po pakinggan natin ang ating kaibigan na si Bo Sanchez sa kanyang programang Full Tank. Are you a long-term person? If you want to be successful in your family life, if you want to be successful in your parenting, and you want to be successful in your friendships, if you want to be successful in your finances, in your business, if you want to be successful in the spiritual life, you have to be a long-term person. Because I've met a lot of short-term people, and you know what? They are not successful. Hi, this is Bo Sanchez, and welcome to Full Tank, your place of inspiration, where I open the gospel and I pray that it will nourish you. I'm here at home, and I'm so happy. You know what? I'm just going to share with you that the gospel that we're going to talk about is this, that God has planted His word into your life. Now, did it grow? That's what we're going to find out. How do you grow the Word of God in your heart? It's going to be the Gospel in Luke chapter 8, verse 4 to 15, and we're going to talk about the parable of the sower. Here we go. A sower went out to sow his seed, and as he sowed, some seed fell on the path and was trampled. That's number one. And the birds of the sky ate it up. Some seed fell on rocky ground, so path and then rocky ground. And when it grew, it withered for lack of moisture. Some seed fell on thorns, and the thorns grew and it choked the plant. And some seed fell on good soil, that's number 4, and when it grew it produced fruit 100-fold. And then later on Jesus gives the meaning. So wonderful. Verse 11. This is the meaning of the parable. The seed is the word of God. Whoa! And those on the path, number 1, are the ones who heard, but the devil comes and takes away the word from their hearts, and they may not believe, and they were not saved. Okay, so a lot of people, this is what I thought. A lot of people, they blame the devil for so many things in their lives. You know, the devil made me do it. You know, all sorts of things. You know what? That's just one. And I really believe, from my experience and observing people's growth, you know, we shouldn't be blaming the devil too much. You know, I really think that the devil becomes powerful. And then, first of all, I believe that evil exists, okay? But it becomes powerful when we give power to the devil. And how? By fear. You know, what we need to do is to focus on God. So here's number 2. Those on rocky ground are the ones who, when they hear, receive the word with joy. Notice that. There are so many people who receive the word with joy, but then, look, but they have no root, and they believe only for a time and fall away in a time of temptation. How many people have come to the feast? That's the name of our prayer meetings. And they're so happy. Wow, this is amazing. This is beautiful. The Word of God, the singing, the worship. I love it here. And then the next week, they're not there. You know, or they're there for a month, and then the next month, they're not there. Or they're there for a few months, and then after that, they're gone. You know, they receive it with joy, but they're not long-term people. How many people they start great in their relationship, their friendship, or their marriage. They love the honeymoon, but then, you know, when the going gets tough, they're gone because they're not long-term people. Now here's number 3. As the seeds that fell among thorns, they're the ones who have heard, but as they go along, they're choked by the anxieties, worries, and the riches and pleasure, greed, and lust, and they fail to produce mature fruit. So I'm going to ask you this question right now. This is going to be a challenge to you. How can you be a long-term person? The only way is by perseverance, by commitment, by being consistent. Here's how.
It's so easy to say yes at the start. Yes, I will go to the feast. Yes, I will read the Bible. Yes, I will follow Jesus. You know, it's so easy to do that. When I was 12 years old, I said yes to Jesus. But guess what? Every single day, at least I tried to say yes to Jesus every single day for the past 38 years. Yeah, I know, you're getting your calculator right now and you're trying to count my age. Okay, I'm 50. And the reason why I'm here, still here, loving God and serving God is because my yes to God was not just one day at the start. It was every single day. So here's my big question to you. Have you said yes to Jesus today? Right. You're saying yes right now because you're watching full time. But every single day, just say yes, because that's what it means to be a Christian. It's not just one day where you say, yes, Lord, I accept you, I love you. You know, it's saying yes every single moment of your life. That's to be a long-term person. And that is how you grow your spiritual life. You know, so it grows. It doesn't stay in the ground. Can you be the good soil? Can your heart be the good soil that keeps on saying yes to Jesus? Amen. Have a great day. Let's pray. Father in heaven, thank you so much that this day you're going to fill my life with good stuff. Just say that. Lord, thank you for blessing me. Thank you for filling my life with good stuff. Your word, your Holy Spirit, your joy, your peace, and your love. Not only me, but my family. Lord God, I'm going to say yes to you today. And I pray that I will say yes to you tomorrow. I'm going to say yes to your plan for my life, your will for my life every single day. I want to follow you, Lord, so that I'm going to grow and I'm going to bear fruit 100-fold. 100-fold. That's what I want. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless you. I'll see you tomorrow. Ating napakinggan si Bo Sanchez sa kanyang programang Full Tank. Alam nyo, mahalaga po na puno ang ating tangke o tinatawag natin pinagdideposituhan ating mga nilalagyan. Kasi kung hindi po yan, mahirap po. Kasi baka sa oras ng pangangailangan, naubusan tayo. Kinakailangan, puno lagi ang tangke. Parang sa isang sasakyan. Halimbawa, maglalakbay ka, papunta ng Manila, kung saan man, kung hindi puno ang iyong tangke, mahirap po yan. Baka maubusan ka at lalong-lalo na wala na palang mapaggasolinahan, ikaw ay kawawa. Sa buhay, ganun din po yan. Kaya punuin natin ang ating mga isipan ng magagandang kaisipan, punuin natin ang ating buhay ng grasya, punuin natin ang buhay natin ng biyaya ng Diyos. Kaya nga, palaging magkaroon ng full tank. At kaya ngayon, palagi natin pakinggan si Bo Sanchez sa kanyang programang Full Tank. Dito lang po yan sa Manawag Dominican Radio. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Before the one who made heaven and earth.
time now is 10 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang mamamahayag. Panginoong Diyos na makapangyarihan, buong kababaang loob kaming nagpapasalamat sa iyo dahil sa pagkalob mo sa amin ng biyayang makapagpalaganap ng mabuting balita tungkol sa iyo at sa mabuting bagay na tinatanggap namin na nararapat lamang na ituring ng lahat bilang mga biyayang mula sa iyo. Sa pamagitan ng mga babasahin, radyo at telebisyon, ginawa mo kaming mga kasangkapan ng kabutihan dahil sa pagpapahayag namin ng katotohanan na walang layuning makasakit ng kalooban ng iba sa pamagitan ng aming mga sinasabi at ginagawa. Isugo mo nawa sa amin ang banal na Espiritu na gagabay sa amin at magbibigay ng inspirasyon upang ang lahat ng aming gagawin at iyaon lamang makakabuti sa aming kapwa at upang magabayan namin sila at lalo pang mapalapit sila sa iyo. Pangalagaan mo kami laban sa tuksong gamitin ang kapangyarihan ng aming gawain upang wasakin ang dangal ng iba. Sa halip, tulungan mo kaming maging mga kasangkapan ng kapayapaan at pag-ibig upang magbago ang mundong ito at maging kanais-nais na tahanan ng anak mo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Mistakes are proof that you are trying. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po namin ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 2 ng Setyembre, ang 22 linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to Mark. When the Pharisees with some scribes who had come from Jerusalem gathered around Jesus, they observed that some of his disciples ate their meals with unclean, that is, unwashed hands. For the Pharisees, and in fact all Jews, do not eat without carefully washing their hands, keeping the tradition of the elders. And on coming from the marketplace, they do not eat without purifying themselves. And there are many other things that they have traditionally observed, the purification of cups and jugs and kettles and beds. So the Pharisees and scribes questioned him, "Why do your disciples not follow the tradition of the elders, but instead eat a meal with unclean hands?" He responded, "Well, did Isaiah prophesy about you hypocrites, as it is written, 'This people honors me with their lips, but their hearts are far from me. In vain do they worship me, teaching as doctrines human precepts.' You disregard God's commandment, but cling to human tradition." He summoned the crowd again and said to them, "Hear me, all of you, and understand. Nothing that enters one from outside can defile that person, but the things that come from within are what defile. From within people, from their hearts, come evil thoughts, unchastity, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, licentiousness, envy,
blasphemy, arrogance, folly. All these evils come from within, and they defile. Ang mabuting balita ngayong linggo ay may dalawang bahagi. Ang una ay ang pagsunod sa mga kautusan ng Diyos at ang ikalawa naman ay tungkol sa kalinisang panloob. Nang makita ng mga Pariseo at ilang eskriba na hindi naghugas ng kamay ang mga disipulo ni Jesus bago kumain, nagtanong sila kung bakit hindi sumusunod ang mga disipulo ni Jesus sa tradisyon. At sinagot sila ni Jesus ayon sa mga salita ni Propeta Isaias, "Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang, sapagkat sa bibig at hindi sa puso bumubukal." Ang ibig sabihin ni Jesus ay hindi nasusukat sa panlabas na gawain ang ating pagsunod sa utos ng Diyos. Ang mahalaga ay ang ating taus-pusong pagsunod at ang pagdarasal ng buong puso. Ang mabuting balita ngayong linggo ay nagsasabi rin na mas mahalaga ang panloob na kalinisan kaysa panlabas. Kilala tayong mga Pilipino sa ating kalinisan. Mahilig tayong maglinis, mag-ayos, at higit sa lahat, maligo. Sa katotohanan nga, minsan ay may higit pa sa isang beses kung tayo ay maligo sa loob ng isang araw. Lalo na kung talagang mainit ang panahon. Tayo rin yata ang pinakamasaya kapag sinasabi ang kasabihan sa Ingles na cleanliness is next to godliness. Dahil ang ating pagiging malinis ay nagpapakita ng ating pagkamaka-Diyos. Madali lang ang paglilinis ng katawan. Gumamit ka lang ng shampoo at sabon ay ayos na. Ngunit papaano lilinisin ang kalooban? Sinasabi ni Jesus na ang kasamaan ay nagmumula sa kaibuturan ng ating mga puso at hindi galing sa labas. Sa ating puso nagmumula ang galit, hinanakit, inggit, pangangalunya at iba pang uri ng kasamaan. Ang mga germs at bakterya, kahit na nagdudulot ng sakit, ay madali namang maalis. Pero ang maruming kalooban ay mahirap linisin. Ang maitim na budhi ay napakahirap paputiin. Mabuti na lang at may sagot dyan ang ating inang simbahan. At ito ay ang sakramento ng kumpisal. Sa sakramento ng kumpisal, ang dungis sa ating mga puso ay nawawala at ang ating sugatang kalooban ay nahihilom. Daig pa nga nito ang pagpuputing nagagawa ng tide, ang pagpatay sa bakterya ng safeguard, at ang pagtanggal sa sebo ng joy. Panatilihin nating malinis ang ating kalooban upang ang ating mga puso'y mapuno ng galak sa pagsunod sa mga utos ng Diyos at mamutawi sa ating bibig ang pagpupuri sa Kanya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Johan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account and present affiliation. Thanks so much. Siyempre arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium.
For more information, please contact Brother Reggie Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manawag. This will be aired live at 102.7 FM Manawag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manawag Radio, and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. Ating pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Listen to Manawag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manawag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM.
Hi and hello, this is your friend Father Butch Bombasi OP giving you a thought for today. And our thought for today is entitled, We Depend on the Help of Others. A baby needs help from the moment it is born. Otherwise, it dies. As it grows, it constantly needs help and guidance. Parents do this. So do teachers at all grade levels. In the same way, we need the help of doctors, nurses, lawyers, or priests, brothers and sisters, catechists to teach us of God. We need friends to help us in our dying moments. And when we are gone, we even need someone to carry our casket. Jesus was well aware that we need a helper in this life, and so He promised to send one as He was leaving for heaven. We call this helper the Holy Spirit. This Holy Spirit of God knows how to make things happen. On the first page of the Bible, we find Him hovering over the shapeless mass which He will turn into earth, plants, animals, and humans. Moses, David, and Samuel were all guided by the Holy Spirit. Jesus Himself was led by the Spirit, as the Gospel says. St. Paul often writes about the Holy Spirit inspiring him. It is this Holy Spirit which Jesus promised to send to guide us through life. He is the one who gives us ideas and inspirations every day, even if we do not hear or see or feel Him. Our life takes on more meaning, and we get much more assistance to live it well if we become awake and aware of this Holy Spirit within us. Do you not know that you are the temple of God and that the Holy Spirit lives in you? You can find that in the first letter of St. Paul to the Corinthians chapter 3 verse 16. People become charismatic and cuts of fire. Their life takes on a new wide awake dimension once they begin to live with God in their hearts. Suddenly, everything is easier and livelier. That is the way Jesus meant it for us. But on our part, we have to wake up to the fact that the Holy Spirit is within us, ready to be used. He is like the electricity in a wire or like power in a battery. But as with anything electrical, we have to turn it on. We do this to the Holy Spirit within us by paying attention to Him. Do we? How? And this is your friend Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is entitled, We Depend on the Help of Others. Setting you free from stress with instrumental music. Only here at Manaoag Dominican Radio.
lahat tayo ay tinatawag na maging banal. Nasusulat sa Ebanghelyo ni San Mateo na tayong mga anak ng Diyos ay dapat magpakabanal sapagkat ang Ama nating Diyos ay banal. Ito ang pangunahin nating tungkulin upang matamo ang kaligtasan at ang kaligayahang walang hanggan.
Sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, ang mga Kristiyano sa Achaia ay tinawag niyang mga santo dahil sa pagbabagong buhay nila at matapat na pagsunod sa turo ni Jesus. Tinalikuran nila ang dati nilang buhay at namuhay sila kasama ang iba pang mga Kristiyano sa landas ng kabanalan. Ang buhay ng mga santo ay puspos ng pagpapala ng Diyos. Malinaw na makikita ang pagiging bukas nila sa patnubay ng Espiritu Santo at ang pagpapasakop sa Diyos upang ang buhay ng Diyos ay mapa sa kanila. Sa kasalukuyan, ang salitang santo ay inilalaan natin sa mga banal na inialay ang kanilang buhay sa pagsunod kay Kristo. Kasama riyan ang mga alagad ng simbahan na hindi lamang nabuhay sa daigdig na puspos ng kabanalan, kundi ginamit ang kanilang dunong o ibuluwis ang sariling buhay upang ipagtanggol ang pananampalataya. Ngunit, alam niyo bang hindi lang ang mga pari, madre, obispo, santo papa, pilosopo at teologo ang maaaring maging santo? Maging ang mga karaniwang mananampalataya gaya mo ay maaaring maging banal. Patunay riyan ang mga laikong Dominiko na kinikilala ng simbahan dahil sa kanilang kabanalan at dakilang kontribusyon sa pagpapatibay at pagpapalalim ng pananampalataya sa Diyos. Si Santa Catalina ng Siena ay isang laikong Dominiko mula sa bansang Italia. Bagamat hindi nakapag-aral, taglay niya ang kamangha-manghang karunungan. Namagitan siya sa pagkakaroon ng kapayapaan sa larangan ng politika, sa simbahan at sa pagitan ng mga nag-aaway na mayayamang pamilya. Sa pamamagitan ng kanyang karunungan nagmula sa Diyos, naibalik niya ang kapayapaan at kaayusan sa mga may alitan. Si Beata Margaret ng Castelo ay huwaran ng katatagan at kabanalan. Taglay ang dugong bughaw mula sa mayamang pamilya sa Italia, siya ay pinanganak na may kapansanan at kapangitan. Matapos ikulong ng kanyang pamilya ng 9 na taon sa isang liblib na lugar, inilipat sa kumbento ng mga Pransiskano at doon ay iniwanan ng lubusan. Subalit si Blessed Margaret ay lumaki na taglay ang kabanalan at katatagan. Sumapi siya sa kapisanan ng laikong Dominiko at doon ay naging tunay na huwaran. Bagamat siya ay pinagkaitan ng kagandahan, ng kaalwanan at ng sariling pamilya, hindi ito naging hadlang para siya ay mamuhay araw-araw ng masaya, kontento at banal. At syempre pa, nariyan si San Lorenzo Ruiz na kauna-unahang Pilipinong martir. Nag-aral siya sa mga Dominiko sa Binondo, Maynila at doon na rin nanilbihan bilang sakristan at katuwang ng mga pari sa simbahan. Kasapi siya ng kapisanan ng Santo Rosario. Dulot ng isang krimen na hindi naman niya ginawa, siya ay napasama sa mga Dominikong misyonero na nagpunta sa bansang Hapon. Bagamat may asawa at mga anak, napilitan siyang iwan sila at doon sa bansang Hapon magpahayag ng mabuting balita. Sa kasamaang palad, sila ay nahuli, ikinulong at pinarusahan hanggang mamatay. Subalit, nanindigan si Lorenzo kasama ang mga paring Dominiko sa kanilang pananampalatayang Kristiyano. Wika ni Lorenzo bago siya mamatay, "Kung ako'y may 1,000 buhay, lahat ng iyon ay iaalay ko sa Diyos." Instrumental music, only here at Manawag Dominican Radio, your blessing radio.
Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-1 ng Setyembre, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni San Gil. Si San Gil ay isang tanyag na santo na nabuhay noong taong tinatawag na Edad Media. Sa Inglaterra lamang ay may mahigit na 160 parokyang nakalaan sa kanyang karangalan. Si San Gil ay pintakasi ng mga lumpo, pulubi, panday, mga nasisiraan ng bait at ng mga may sakit na epilepsya. Noong ika-7 taon, humigit kumulang, lumayo si Gil sa ingay at gulo ng daigdig dahil sa payo ng isang nagngangalang Veredemo. Siya ay nagtungo sa isang gubat na malapit sa ilog Rhine upang mabuhay ng tahimik sa pagmumuni-muni at pagpapakasakit. Ang ikinabubuhay ng santo sa gubat ay ang kaunting bungang kahoy at ang gatas ng isang usa. Isang araw, sa panunugis ni Haring Flavio sa isang usa, ay nakarating siya sa yungib na kinaroroonan ng santo at natagpuan ang usang tinutugis sa tabi ng santo. Sa kamay nito ay nakatarak ang pana ng hari. Humingi ng tawad ang hari at mula noon ay napamahal sa kanya si San Gil hanggang sa ito ay kanyang tinulungang magtayo ng monasteryo sa puok na iyon na pagkaraan ay naging bayan ng St. Gilles sa Pransya. Tungkol kay Haring Carlos, sinasabing nang minsang sumangguni sa santo ay may isang kasalanang hindi niya ipinagtapat. Nagpakita sa misa ang isang anghel kay San Gil na may dalang papel na kinatitikan ng kasalanan ng hari. Namatay si San Gil noong taong 712, humigit kumulang. Aral. Lagi naming taglay sa aming katawan ang kamatayan ni Kristo upang sa amin ding katawan ay maihayag ang buhay ni Jesus. Ang buod ng lahat ng kabanalan ay nasa pagtupad sa buhay at kabanalan ni Jesus upang ito'y maihayag sa iba at walhatiin si Jesus sa lahat ng ating gawain. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni San Gil. Ito po muli si Sister Marieta Badwa OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. Let the gentle of the night to comfort you with instrumental music only here at Manawag Dominican Radio.
Our time now is 11 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa kalusugan ng katawan. Ama naming mapagmahal, katulad ng buhay, ang kalusugan ng katawan ay biyayang kaloob mo. Kaya't marapat lamang na ito'y pagyamanin at pangalagaan. Tulungan mo akong umiwas sa lahat ng labis at hindi makakabuti sa aking kalusugan. Ilayo mo ako sa masasamang bisyo na sumisira sa kalusugan ng isip at katawan. Lubin mong sanayin ko ang aking katawan sa lahat ng makapagbubunga ng kalusugang ito. Wastong pagkain, sapat ng pahinga, malinis na kapaligiran, at magandang pananaw sa buhay. At higit sa lahat, pagkalooban mo ako ng kapanatagan ng isip, nagmumula sa pamumuhay ng naaayon sa iyong kalooban. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. If you don't believe in miracles, perhaps you've forgotten you are one. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM.
natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Setyembre 1, ating pagnilayan ang inspirasyon na pinamagatang ang dampi ng isang kamay. Inaresto ng mga otoridad sa China si Wei Yuqi, isang pambihirang atleta. Bata pa siya, maingay at agresibo, ngunit hindi basagulero. Ganoon pa man, siya'y inakusahan na kontra sa bagong gobyerno at sinintensyahan ng 7 taon sa kulungan. Ngunit pumutok ang Cultural Revolution at ang 7 taong sentensya ni Yuqi ay naging 20 years. Inilagay siya sa pinakamalaking kulungan sa China, sa isang selda kasama ang isang tahimik na matandang si Watchman Nee. Nang dumalaw ang asawa ni Yuqi doon, ikinuwento niya ang napakasamang kalagayan sa labas ng preso, kung paanong kinakailangan ipagbili niya ang kanyang relos upang makabili ng makakain. Pagkaalis ng asawa ni Yuqi, nahiga si Yuqi at nahikbi, ngunit naramdaman niya na may maharang humawak sa kanyang kamay, si Watchman. "Sige, ilabas mo lang," sabi nito. "Bubuti ang pakiramdam mo pagkatapos." Ang simpleng pagpapakita ng malasakit na iyon ay naging simula ng pagkakaibigan ng isang galit na kabataan at ng banal na matanda na nanatiling nakakulong hanggang siya'y mamatay. Nasaksihan ni Yuqi ang kapangyarihan sa buhay ni Watchman Nee. "Hindi dahil sa mga salita niya kaya ako naging mananampalataya," sabi ni Yuqi, "kundi dahil sa kanyang buhay." Nang bumisita sa China ang sumulat ng kwentong ito noong 1979, tinanong niya ang mga pastor, "Paano ninyo maipapaliwanag ang pagdani ng mga miyembro ng inyong iglesia?" Madalas na sagot nila, may nakikita silang naiiba sa buhay ng mga miyembro. Totoo pa rin ito hanggang ngayon. Nais malaman ng mga tao kung bakit ikaw na nagsasabuhay ng iyong pagkakristyano ay naiiba. Meron ka bang wala sila ngunit gusto nilang magkaroon? Gaya ng galak, kapayapaan at kapatawaran? Gusto nilang maramdaman ang iyong malasakit kaysa marinig ang iyong kaalaman. Mas malakas ang pagsasaksing walang pananalita ng iyong buhay kaysa anumang maaaring sabihin mo. Natatandaan mo ang paghawak ng matandang preso sa kamay ng nalulungkot na kasama niya sa selda? Palagay ko, ganoon din ang gagawin ni Jesus, hindi kaya? Lord, I humbly asking your guidance and enlightenment for me to understand your words, to be able to live them as a way of life. I don't enhance my mind. That's why I am not intelligent to comprehend every crooked line of life, because I desire to have a heart like yours that understands compassionately. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Keeping you company in the night to reflect with instrumental music. Only here at Manawag Dominican Radio.
The Joyful Mysteries. The joyful mysteries are happy stories about the Lord Jesus and Mama Mary. They are prayed on Mondays and Saturdays. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. For the intentions of the Holy Father. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and then. The first joyful mystery is the Annunciation. The Annunciation tells the story of the angel Gabriel appearing to Mama Mary and telling her that she will be the mother of the Son of God. Mama Mary says yes to what the Lord wants. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. The second joyful mystery is the Visitation. The Visitation tells the story of Mama Mary visiting her cousin Elizabeth. When they meet, the baby in Elizabeth's tummy jumps, and she tells Mama Mary that she is blessed among women, and that the baby in Mama Mary's tummy is blessed too. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen.
O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. The third joyful mystery is the birth of Jesus. How does it feel to have a birthday? It's so much fun, isn't it? This mystery tells about the birthday of Jesus. When he was born, the whole of heaven rejoiced and declared, "Glory to God in the highest." Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. The fourth joyful mystery is the presentation of Jesus in the temple. When Jesus was still a baby, Saint Joseph and Mama Mary brought him to the temple, which is like our church. There, he was set apart as holy to God. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed
blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. The fifth joyful mystery is the finding of Jesus in the temple. One time, Saint Joseph, Mama Mary, and Jesus went to Jerusalem for the Passover feast. On their way back, Saint Joseph and Mama Mary realized that Jesus wasn't with them. After searching for him for 3 days, they found him in the temple, listening and talking about God with the teachers. Jesus was only 12 years old. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, as now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech you, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Understanding the Rosary. The Rosary is a Christ's meditation. This is clearly visible from the way it was recited in its very beginning. The Hail Mary was only the framework indicating the human origin of Jesus, leading up to blessed is the fruit of your womb. The fruit of the womb is then identified and described in the various aspects. Jesus who? What is offered to us in the Rosary prayer
is an unfolding of the history of salvation, and especially the Christ mystery. Mary is only the way and the guide leading up to Jesus, to his life, passion, and glory. This is the place she has in the history of salvation. This is the place and role which has also in the Rosary prayer. The Rosary is therefore a prayer with a clearly Christological orientation. In the liturgy, we speak often of a memoria, or of the anamnesis, meaning the recalling of the great deeds of salvation. Every Eucharist is such a memorial of our redemption. We call to mind the death of your Son, endured for our salvation, his glorious resurrection and ascension into heaven. That is Eucharistic prayer number 3. By recalling it, made present again the assembly of the Christians by the power of the Holy Spirit. The Rosary can be rightly considered as such a memoria, as a recalling of the great deeds of Jesus Christ. By doing this, they become present again, not in the sacramental form as in the Eucharist, but present in our minds and hearts. This prayer presence will lead us to gratitude and thanksgiving for the mercies of God shown to us in Jesus Christ. It is important to emphasize the Christological dimension of the Rosary and to understand and pray it as Christ's meditation. Often, we Catholics are attacked as making Mary the center of our devotion, and the Rosary is quoted as a concrete example of such an enlightened practice. The Rosary, especially in its original form, proves clearly that Mary is only leading up to Christ, who is the center of the Rosary prayer. And for more understanding of the Rosary, tune in into this station of the angels. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Our time now is 12 midnight. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng pagsupil sa nga puwersa ng kasamaan. Sa ngalan ni Jesus, sinusupil ko at iginagapos ang lahat ng kapangyarihan at puwersang nasa hangin, sa lupa, sa tubig, sa ilalim ng lupa, sa impyerno, sa kalikasan at sa apoy. Ikaw ang Panginoon ng buong santinakpan at niluluwalhati kita dahil sa iyong nilikha. Sa ngalan mo, iginagapos ko ang lahat ng puwersa ng diablo na kumikilos laban sa amin at sa aming mga pamilya. Tinatakpan ko ng kaming lahat na pagsanggalang sa iyong mahal na dugo na ibinuhos para sa amin sa krus. Maria, aming ina, kailangan namin ang iyong pangangalaga at sa pamamagitan kasama ng mahal na puso ni Jesus para sa amin at sa aming mga pamilya, at balutin mo kaming balabal ng iyong pag-ibig upang masiraan ng loob ang kaaway. San Miguel at aming mga anghel na tagatanod, ipagtanggol kami at ang aming mga pamilya sa pakikipaglaban namin sa lahat ng kasamaang gumagala sa mundo. Sa ngalan ni Jesus, binakapos at iniutusan ko ang lahat ng kapangyarihan at puwersa ng kasamaan na lumayo ngayon din sa atin, sa ating mga tahanan at sa ating bayan, sa ating lipunan. At pinasasalamatan kita, Panginoong Jesus, sapagkat isa kang tapat at mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Amen.
Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Thank you for praying with us. We hope our prayers and songs have inspired you to start and end your day in our Lord's loving presence. May His peace, love, and joy keep you going every day of your life. God bless you. Magandang gabi po sa inyong lahat. Dumating na po ang pansamantala nating pagtatapos ng broadcast sa araw na ito. Maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo sa Manawag Dominican Radio o dating Radyo Dominico ng Manawag. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Ngayon po, tayo ay magpapasalamat sa patuloy ninyong pagkikinig. At nawa na pagpala kayo ng radyong ito. Dahil sa radyong ito, ating ipinapahayag ang salita ng Diyos. Tayo po ay nagkakaroon ng evangelization, catechesis, sanctification, service, at stewardship. Dahil sa Manawag Dominican Radio, tayo po ay naging kasangkapan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, sa pagbabasa ng mga Bible verses at sa pagpapaliwanag ng aral ng ating simbahan. Maraming salamat po dahil sa inyo, kami po ay patuloy na kapaglilingkod. Kaya din po maraming salamat sa mga kapatid kong mga Dominican fathers and brothers dahil sa patuloy nilang pagsuporta sa Radio Evangelization Ministry. Nawa tayo ay magkasama-sama muli bukas alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng gabi. Nawa ang Radyo Dominico ng Manawag ay nakapaghatid sa inyo ng inspirasyon at napagpala po kayo. Ngayon, ating hingin sa Diyos ang kanyang bendisyon o pagpapala. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa patuloy ninyong pagsubaybay, sa patuloy ninyong pagkalinga, at sa patuloy ninyong pagmamahal at paglalayo sa amin sa anumang mga kapahamakan at masama. Nagpapasalamat po kami dahil sa patuloy ninyong pagsuporta at pakikisa sa gawain ito ng pagpapahayag. Nawa, Panginoon, ilayo mo kami sa anumang mga masasama. Tulungan mo kami na gamitin namin ang aming mga talino, oras at ang mga kakayahan namin upang ikaw ay aming dakilain at ikaw ay aming purihin. Nanawa ang mga pinatutugtog namin na Christian Religious Catholic music ay makapag-inspire sa mga tao. At lalong-lalo na, Panginoon, na kami ay maging banal sa pamagitan ng pakikinig sa iyo. Kaya bago mag-sign off ang Manawag Dominican Radio, ikaw ay aming pinasasalamatan. Samahan po ninyo kami palagi. Naniniwala po kami na hindi niyo kami pababayaan, lalong-lalo na sa tulong ng aming mahal na Our Lady of Manawag, Apabaket. Kaya nga po, nagpapasalamat kami dahil sa pamamagitan ng Manawag Dominican Radio na itinatag ko po si Father Butch Bombase, OP, na ito po ay nagiging kasangkapan upang mapalapit ang Diyos sa mga tao, lalong-lalo na ang mga malayo. Naniniwala po kami na sa pamagitan ng Manawag Dominican Radio, kami po ay nagiging kasangkapan mo. Kasangkapanin po ninyo kami. Hinihingi po namin ito kay Kristo, naming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan.
Manawag Dominican Radio, signing off. See you tomorrow. Good night. God bless us all, and something good is going to happen to us all.